Good morning po sa ating lahat. Every melody, every voice, and every breath we offer is not for our own recognition, but for His glory alone. In a world that often seeks its own praise,
may our hearts choose a higher purpose, to exalt the name above all names. Let our declaration echo the very reason we were created, to live, to serve, and to sing for the glory of the Lord. Amen. Praise Lord. Magandang umaga sa ating mga kapatid. Welcome to our Sunday worship service. Binabati po natin ang lahat na nanonood. Of course, to our beloved Senior Pastor, Reverend Pro VR Cadelinia, to our Patriarch Pastor June,
Sa ating mga pastors, Pastor Ver at Pastor Dennis, good morning po, Pastor. At sa lahat who are tuned in this morning, why don't we all stand together as we start our service with our congregational singing. Sing our first song, Only a Sinner Saved by Grace. Amen? On the first, not have I gotten, but what I received, grace that is coming inside of me. Boasting excluded, pride I face, I'm only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Once I was foolish and sin ruled my heart, crossing my steps from heart to the mark. Jesus had found me, happy my case. I know I'm a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Tears unavailing, no merit that I, mercy has saved me, or else I must die. See that alarm me, hearing God's face, but now I'm a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Last verse. Suffer a sinner whose heart overflows, loving his Savior to tell what he knows. What's worth to telling, good I embrace. I'm only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Lord, blessed assurance, Jesus is mine. Sing our second song, Blessed Assurance. Sing on the first. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Heir of salvation, foretaste of God. Born of His Spirit, washed in His blood. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight. Visions of rapture, numbers of my side. Angels descending, bring from above. Echoes of mercy, whispers of God. This is my story. This
All together now. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. Amen. Sing our blessed hope when we see Christ. Amen. Sing our when we see Christ. On the first of times the day seems long, our trials hard to bear. We're tempted to complain, to murmur and despair. But Christ will soon appear to catch this pride away. All tears forever over in God's eternal day. It will be worth it all when we see Jesus. That trial seems so small when we see Christ. What makes us miss the face? Oh, sorrow will erase. So bravely run the race till we see Christ. Sometimes the sky looks dark with not a ray of light. We're tossed and on, though you are help inside. But there's one in heaven who knows the deepest care. Let Jesus solve your problem. Let's go to Him in prayer. It will be worth it all when we see Jesus. Life's trials seem so small when we see Christ. What makes a peace to face? All sorrow will erase. So bravely run the race till we see Christ. Sing the last verse. Life's day will soon be o'er. All sorrows forever past. We'll cross the great line to glory's sacred last. We'll share the joys of heaven. A heart, a home, a crown. The tempter will be banished. We'll lay our burden down. It will be worth it all when we see Jesus. Life's trials seem so small when we see Christ. What bliss of peace to face, all sorrow will erase. So bravely run the race till we see Christ. Let's grab our Bibles and let us have our Bible reading and opening prayer. Let's remain standing kakabsat and grab all your Bibles. And let's open to the book of Psalms 119. And we will be reading verses 27 to 34. Page 727 kakabsat in your Pi Bibles. Psalms 119 verses 27 to 34. If you're there kakabsat, please say aloud, Amen. Amen. Let's read all together. Psalms 119 verses 27 to 34. In 27 it says, Make me to understand the way of thy precepts, so shall I talk to thy wondrous works. My soul melteth for heaviness, strengthen thou me according unto thy word. Remove from me the way of lying, and grant me thy law graciously. I have chosen the way of truth, thy judgments have I laid before me. I have stuck unto thy testimonies
O Lord, put me not to shame. I will run the way of thy commandments when thou shalt enlarge my heart. Teach me, O Lord, the way of thy statutes, and I shall keep it unto the end. Give me understanding, and I shall keep thy law. Yea, I shall observe it with my whole heart. Let's pray. Graciously, Heavenly Father, we come before you with praise and thanksgiving. Lord, we thank you for this day. Tanako umay kami manan, O Lord. Umay dayo, O Lord. Ket we pray that please give our pastors heavenly wisdom, O Lord, especially our senior pastor who is now in Paris, France, Lord. Give him strength, wisdom, Lord, as he shares today thy word. And Lord, please also give wisdom, O Lord, and strength to our pastors who are with us today, Pastor Ver, and also Pastor Dennis, Lord. And as we continue our service today, Lord, we ask for your forgiveness, O Lord, no nyaman di nagbasulan, O Lord. Kaya dalusam, O Lord, ti puso ken panunot mi as we receive thy word. And please bless the rest of our service today, kastanto metinton malem. All these things we ask in Jesus' name, we pray. Amen. Amen. Let's sing another song, When We All Get to Heaven. Sing the first now. Sing the wondrous love of Jesus. Sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. While we walk the pilgrim pathway, clouds will over spread the sky. But when troubling days are over, not a shadow, not a sign. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Sing the last words. Onward to the prize before us, to His beauty will behold. Soon the pearly gates will open, we shall tread the streets of gold. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Amen. Praise the Lord. All God's people say, Amen. Remain standing as we call now the first message that the Lord has given to us this morning through His servant, the resident pastor of Hosanna Bible Baptist Church, Claveria, Cagayan, Pastor Dennis Calillo. God bless po, Pastor. Amen. Naimbag nga bigat tayo kakabsat. Madaydayaw ti Apo iti dating gundaway. Nagbiyahe kami tatay, nakaring kami tatay alas 3. Oo, tapos
Nagbiyahe kami alas 4. Kat praise God. Pangidaydayawan iti Apo kakabsat ta. Nagkikita tayo. Kat madandanagan na kakabsat. Kasti gayam tirik na. No, daka dito main sanctuary. So, agyaman na kiti Apo. Ken agyaman na kiti senior pastor tayo kakabsat. Iti pribilehyo nga mairepresentar isuna. Iti dayto nga pulpito na kakabsat. Ket dakkel nga pangidaydayawan iti Apo kakabsat iti araramiden iti Apo iti HBBC. Okay? So nakatakder tayo lang aro din kakabsat. Lukiban tayo iti Bible tayo ito Jeremiah chapter 3. Jeremiah chapter 3 verse number 15. Familiar po na verse sa atin ito, no? Ang pag-uusapan natin sa umagang ito is practical things to support the vision of our senior pastor. Amen. Nakita naman natin mga kapatid kung ano yung ginagawa ng ating senior pastor at ganun din po yung ministry na meron sa ngayon sa HBBC. Okay? So Jeremiah chapter 3 verse number 15. Okay? The Bible says in verse number 15, "And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding." I repeat, "And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding." Let's pray. Our gracious God and Heavenly Father, we thank you, Lord, for this morning. Salamat, Panginoon, sa inyong paggabay po sa amin. Salamat sa kaligtasan. Salamat sa inyong servant, ang aming senior pastor. Salamat din po, Panginoon, sa Word of God na aming pong nabasa ngayon, yung mga devotion po namin ngayon, Panginoon. I pray that may you please continue to bless us, Lord. Give us heavenly wisdom and understanding. Forgive us our shortcoming, Lord, because all these things we ask in Jesus' name we pray. Amen. Tugaw tayo kakabsat. Amen. Agyaman tayo iti Apo, inikan na tayo iti Savior tayo. Nga iso iti nang ted iti biag ngagnanayon kanya tayo. Hindi lang po buhay na walang hanggan, kundi nagbigay din po siya, no, ng new heart sa ating nagbigay din po siya ng new heart na maramdaman natin yung gusto ng Panginoon sa atin, maramdaman natin yung ministry, at maramdaman din natin, mga kapatid, kung ano ang pinapagawa ng Diyos sa atin. So new heart, hindi lang po new heart ang ibigay po sa atin, kundi new desire. Ibig sabihin, iba na po yung ating desire sa buhay. Dati, yung desire natin sa buhay noon ay mga pleasures sa sanlibutan or mahilig tayo sa mga vices dati, di ba? Pero iba na po yung desire natin. Ang desire na natin ay maglingkod sa Panginoon at gawin yung kalooban ng Panginoon sa ating buhay. Hindi lang po yung desire, no? Kundi new direction. Sa bali na ito'y direksyon tibiyag tayon. Amen? At salamat sa Panginoon sa biyaya niya sa buhay natin. Hindi lang po yan, mga kapatid, kundi tayo din po ay magpasalamat sa salita niya, sa scripture. No? Praise God, yung ating binasa kaninang Bible reading. Alam nyo, napakagandang basahin yung Book of Psalms chapter 119. No? 176 verse, yung Psalm 119. Na ang tinutukoy lang doon is the Word of God. Amen? Ang sinasabi doon is the Word of God. Kaya bilang mga anak ng Diyos, kailangan i-meditate din natin ang Word of God. Kailangan i-memorize din natin ang Word of God. At hindi lang i-memorize, kundi i-apply din natin ang Word of God sa ating buhay.
Amen? Sapagkat kung binabasa lang natin ang Word of God at hindi natin ina-apply sa ating sarili, wala ding mangyayari sa buhay natin. Hindi din tayo lalago. Di po ba? So, praise God for our Savior. Praise God for the Scripture. So ngayon, ang pag-uusapan natin is the servant of God. Praise God sa ating senior pastor. Now, sabi po ng Bible, and I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Meron pong tatlong bagay dyan na pinakita, yung heart, yung knowledge, and understanding. So bago nating pag-usapan yan, gusto kong ipakita muna sa inyo that in all the events of our lives, we come to God. Diba? Sa lahat ng mga nangyayari sa buhay natin, pag may mga problema tayo, saan tayo lalapit? Sa Diyos, di ba? Automatic yan. Unbeliever man or believer, pag siya may problema, lalapit siya sa Diyos. So, ibig sabihin, na-establish na sa buhay ng tao ang Diyos sa kanya. Di ba? Now, in all the events of our lives, we come to God because we are already approaching God. So, unbeliever man or believer, no adda pakarikutan ti biag na, adda problema na, umasideg kini Apo Diyos. It is important that we are established also in approaching the pastor. Amen? Kung gaano kahalaga ang Diyos sa buhay natin pag may mga problema tayo, mahalaga din ang lingkod ng Diyos. Amen? Ulitin ko ang sabi ng Bible, Jeremiah chapter 3 verse 15, and I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. So, again, it is important that we are established also in approaching God or the pastor. It is necessary that we also come to the pastor because he is the only one has the authority over your soul. Your life, our life in serving God is in the hands of the pastor. Okay? So Jeremiah 3:15, and I will give you pastors according to mine heart. Mine heart, according to mine heart. Ti Ilocano na, ikan kayto ti pastor, nga mayan nurot maibasar. Iti pusok ko na ni Apo Diyos. So ibig sabihin, mga kapatid, hindi lang nagbigay ng Diyos, ng pastor, kundi based doon sa puso ng Diyos. Amen ba? Based doon sa puso ng Diyos. Kaya alam nyo, meron pong mag-ama, sabi niya, kung na dito'y tatang ka di anak, anak, paglaki mo, anong gusto mo kung na nga pagbalinan? Gusto kong maging faithful soldier. Faithful soldier. Bakit anak? Sabi niya, bakit faithful soldier? Bakit di na lang soldier? Bakit dinagdagan mo pa ng faithful? Sabi ng bata, tatay, alam mo kasi, ang dami kasing sundalo na hindi naman faithful. Amen? And praise God. Praise God. No? God gave us a faithful pastor. Amen? Salamat sa Diyos. We have a busy pastor. At alam nyo, dahil sa busy ng ating pastor, mga kapatid, siya po ay, yung pastor na busy, mga kapatid, ang dami po niyang vision. He is a visionary leader. The busy nga pastor, hindi siya nawawalan ng gawain, mga kapatid, or gawin para sa Diyos. Sapagkat ang dami niyang vision sa kanyang buhay para sa Panginoon. Amen ba? So, ang ating pastor, sinusundan niya lang ang leading ng Diyos. So, dapat lahat tayo, kaya nga kami ni Pastor Ber, sinusundan din namin, mga kapatid, yung puso ng ating senior pastor, ang ating senior pastor. Di ba? Napakaganda na makita natin, mga kapatid, yung kalooban ng Panginoon at puso ng ating senior pastor pagdating sa ministry. Amen ba? So our senior pastor, the pastors love the sheep more than his life. Our senior pastor, tignan nyo mga kapatid, no?
hindi niya tayo pinapabayaan. Praise God. Amen. Minomonitor pa rin niya tayo kahit nasa ibang bansa. Makita yu jay puso na, makita yu jay care na, jay concern na kanya tayo kakabsat. Amen. So if we want to be established, you must be the one to connect with the pastor. So when you establish that connection, that the pastor, our senior pastor, can easily come into your life. Amen? So, uulitin ko na naman, I will give you pastors according to mine heart. Now ngayon, pakinggan nyo ito. Ngayon mga kapatid, no, every time na ang senior pastor ay pumupunta dito sa pulpitong ito mga kapatid, ang dala-dala niya ay puso ng Panginoon. Amen ba? Puso ng Panginoon. Kaya, every time na ikaw ay pumasok sa sanctuary, sa church na ito mga kapatid, dapat dalhin mo din ang puso mo. Sapagkat ang pastor ay dinadala niya mga kapatid, ang puso ng Panginoon. Pag hindi puso ang dala mo, hindi ka makakakonek sa pastor. Amen? Kaya minsan mga kapatid, no, nagpapasalamat tayo sa Panginoon sapagkat grabe po yung pagtuturo ng ating senior pastor sa atin. Pagdating sa training, di ba, wala sa atin yun dati eh. Di po ba? But praise God, dinadala mo na ang puso mo, nakakakonect ka na sa pastor, and praise God for that. Yung puso, I will give you pastors according to mine heart. Tandaan nyo ang Diyos, mga kapatid, hindi lang siya nagbigay ng pastor, kundi naaayon sa kanyang puso. So, binigyan tayo ng senior pastor, faithful sa Panginoon, at ang sinusundan niya, mga kapatid, yung puso ng Diyos. So, ang pinapakita niya sa atin ngayon, mga kapatid, yung puso niya at puso ng Panginoon. Amen? Tingnan nyo, pagdating na lang sa preaching, mga kapatid, the heart to preach, sharing God's word with passion. Grabe, mga kapatid, yung pagtuturo niya sa atin. He poured out His heart. Amen? Kaya kailangan, nararapat lamang mga kapatid, pag ang pastor ay dala niya ang puso ng Panginoon, dapat din dala mo ang puso mo. Pag hindi mo dala ang puso mo mga kapatid, hindi ka makakakonek sa Diyos. Hindi ka makakakonek sa pastor. Kaya minsan maraming mga members mga kapatid, nagque-question kasi alam mo, hindi kasi puso mo ang dala mo. Dapat ang dala mo, pagdating sa church, puso mo. Amen? Heart to heart. Amen ba? Dapat ganun, dapat tayo. Amen ba? Heart. Heart to preach, heart to mentor. Makikita natin sa ating senior pastor ito. Heart to mentor, building others for the ministry. Amen? Tingnan nyo na lang mga kapatid, yung ginagawa niya. Grabe. Last week, mga kapatid, binigyan tayo ng mga pagkakataon to represent our senior pastor sa mga Bible studies niya. Sa Lasam, sa Apari, at sa Hong Kong and Singapore. Sabi ko, ganito pala kabigat yung ginagawa ng aming senior pastor. Of course, nakikita natin yung ginagawa niya, pero iba yung ikaw na ang gagawa. Amen? Pag naririnig natin yung sineshare niya about yung mga messages na prepare niya, 9 messages, di ba? Ang dami. So ganun pala kabigat. Pero look, praise God, yung concern ng ating senior pastor. Lahat binibigay niya para sa atin, para tayo'y lumago. At nararapat lamang na lahat tayo lumago. Amen? Heart to mentor. It's about developing leaders, not only followers, leaders. Amen? Heart to mentor, heart to help members faithfully serve, empowering the members. So ang dala ng pastor ay puso niya, puso ng Panginoon. Dapat ang dala mo dapat puso din. Kasi pag hindi puso ang dala mo, hindi ka makakakonect sa pastor. Amen?
And I will give you pastors according to mine heart. Secondly, mga kapatid, makikita natin sa verse na yan, which shall feed you with knowledge. Which shall feed you with knowledge. Yung una is puso, yung pangalawa is knowledge or isip. So pinupuno ang ating senior pastor ang ating mga kaisipan. Para sa ganon, mga kapatid, meron tayong bala, at bala tayo kakabsat, kadagiti aramiden tayo ti ministry. Amen? Napakaganda yung ginagawa talaga ng ating senior pastor. Knowledge, pinupuno niya tayo. Every time he preach, mga kapatid, pinapakita niya, tinuturuan niya tayo, pinupuno niya ang ating mga kaisipan. Diba? Pagdating na lang sa giving, diba? Pagdating sa daily life, punpunwan na ti kapanunutan tayo. About soul winning, about ministry. Amen? At sana makita din natin bilang mga members, mga kapatid, yung ginagawa ng ating senior pastor every time he preach. Amen? Knowledge. Napapalitan yung mga laman ng ating mga kaisipan. Yung laman ng ating mga kaisipan, dati, mga kapatid, puro worldly. Ngayon, ano na? Dapat lumago na. Diba? Soul winning na ang laman ng ating isip. Discipleship na ang laman ng ating mga kaisipan. Giving na, supporting na, mga kapatid, ang laman ng ating isip sapagkat pinupuno tayo ng ating senior pastor. Amen? Knowledge. Knowledge about giving. Knowledge about personal life. Soul winning ministry. Ngayon, the senior pastor poured out his heart every time he preached, every time he mentor us. Dapat maunawaan natin, hindi natin maunawaan pag hindi natin maunawaan, mga kapatid, yung sinasabi ng ating pastor hanggat hindi ka makonect. So dala mo dapat ang puso mo, ngayon maintindihan mo na bakit gaya ganon ang pre-preach ni pastor sa akin, sa amin. Kasi pinupuno tayo ng pastor. Amen? And then the Bible says, and I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge. Knowledge. Pangatlo is understanding. Amen? Understanding. Anong ibig sabihin ng understanding? Panakaawat. Amoyo, kahit ang ating senior pastor, ang dala niya ay puso, at pinupuno niya tayo sa pamamagitan ng mga mensahe na pinapakita ng Panginoon sa Kanya na pwede nating magamit sa ating buhay, kung hindi mo naman naiintindihan, maunawaan kung bakit gano'n ang preaching ng pastor, hindi ka pa rin lumalago. Dapat maawatam maawatam. Ay ganun pala kung bakit ganun ang preaching ni pastor sa amin. Ganun pala kung bakit tinuturuan po kami ng aming senior pastor. Ganun pala kung bakit kami minementor ng aming senior pastor. Ganun pala. Amen. Ngayon maunawaan mo na. Maawatam mo ka absat. Anat aramidem no maawatam. Ay kat amom dapat sumuporta. Amen. Kaso, hanggang ngayon, hindi mo naiintindihan, kaya hindi ka sumusupport sa gawain ng Panginoon. Amen. Understanding. And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Amen. So, tandaan nyo, obedience to God is not conditional. It is a commitment. Commitment. Hala nga, no dete the blessing mo, sumurot ka ti Apo, aramidem di pagayatan ti Apo, haan. Dapat commitment. Awan man blessing at damang problema kan awan, dapat sumurot ka ti Apo. Amen? So practical things. Verse pa lang yun verse. Amen? Practical things to support the vision of our senior pastor. First, basic lang po mga kapatid. Una sa lahat, members who are present in the sanctuary. Yan lagi ang sinasabi ng ating senior pastor. Amen? A shepherd
cannot lead the sheep who are absent from the fold. Totoo nga naman, di ba? Kasano nga ilid mo, DJ karnero ka absat, awang mo, DJ kulungan na. Hello? Amen? Presence shows commitment. And praise God for that. Dahiti ka dayo tatta kakabsat, mangipakita ti commitment yo iti Apo. Mangipakita kakabsat ti loyalty yo, ken makipagpasat, ken makipagmaysa, iti trabaho iti Apo. Amen? Ganon. So, members who are present in the sanctuary. Hebrews chapter 10, verse number 25. Anong sabi ng Bible? Not forsaking the assembling of ourselves together as the manner of some is, but exhorting one another. And so much the more as you see the day approaching. God designed fellowship or coming to church for your growth. Dinisign ng Panginoon, mga kapatid, itong pagtitipon natin para sa ating paglago. Hindi ka lalago hanggat wala ka sa church. Amen? Kasano na ka maiwanan ti pastor? DJ, kasano ko mga maiwanan na DJ karnero kakabsat, DJ mangipas pastor, no awamat ijay kulungan. Timat sa bali mo ti ayan na. Tiltila adamot ti ayan na. Imbes nga umayan ti church, at dadya pagpiknikan. Imbes nga adat ti church, balay ti apo kabsat, at dadya mall. Amen? Dinisign ng Panginoon ito para sa ating growth. Amen? Kaya tignan nyo ngayon, nandito tayo. Anong ginagawa natin dito? To worship God. Diba? O, madawat mo ti prayer request ta kaabay mo. Alam kita man ta kaabay mo, kakapsat. Siriring pa lang. Amen? O, kinukumusta mo siya. Di po ba? Nakakapagbigay lakas yan sa believer. Di po ba? Amen. Kaysa yung wala ka dito sa church, mapapalakas ka? Hindi. Amen. Kaya nga kung minsan, ako'y nagtataka, kung papaano nakakasurvive yung mga believer na hindi naman nag-church, hindi na nga nag-prayer meeting, di pa imay nag-Sunday. Tapos, tatanungin mo, kumusta? O, okay lang. Amen? Oh. So, kasano nga makasurvive dagito nga believer? Kat awan damot jay kulungan. Awan damot ijay balay ti Apo. Amen? Kat no adatay kuma dito ikakabsat, nagmayat kuma, mapapigsa tayo, mapalakas yung ating spiritual na buhay, at lalo pa tayong mahubog sa paglilingkod sa Panginoon. Amen? Members who are present in the sanctuary. Amen ba? Oh, napakaganda mga kapatid, no? At sana maintindihan niyo yan. Pinakita ko yung heart ng pastor. Amen? Yung ating senior pastor. Ngayon, ito, mga practical na bagay ito to support the vision of our senior pastor. Nagsimple, di ba? One. Kat amoyo, maragsakan ti senior pastor no amin tayo at dadtoy. Amen? Amoyo kakabsat, no adda absent. Tirik na ti senior pastor kakabsat, tawagan nyo. Di ba kung kunanan ko kanya tayo? Nadadamakita ng absent. Apay, ti concern na kakabsat, amin tayo agro. Yun ang concern. Amen? So nga kakabsat, talyaw man kaabay mo. No. Baka data man ti kaabay mo tatan. Amen? Alam niyo, ang ginawa ko doon sa church sa Claveria, no? Every prayer meeting, every Sunday, iba-iba yung katabi nila. One, sa basabali. Tapnon, sa bali man hindi ka prayer partner na, sa bali man hindi katugaw na. Tapnon kwa, DJ ko na ni Pastor Eddie Friday. Dapat, ada concern mo ka DJ kabsat. Damagam, apay di ka imay. Baka mat lang, ka DJ la Sunday nga imay manon, di, at least ma-encourage mo isuna.
Di ba? Napakalaking bagay yun. Amen? So, members who are present in the sanctuary. And always remember that God designed fellowship for our growth. Amen? Next, number 2, not only that, the pastors needs members who are prepared in the ministry. Prepared in the ministry. Kaya alam nyo, yung ginagawa ng ating senior pastor, isagsagana na tayo. Amen? Isagsagana na tayo, kakabsat. Kasi dito'y by God's grace, yung HBBC, palaki ng palaki, di ba? Amen? So, prepare niya tayo. Kaya nga, ang ating senior pastor, mga kapatid, no, trine-train niya tayo, ine-equip niya tayo, pinapalakas niya tayo. Para sa ganon, kahit pupunta siya sa mission trip, mga kapatid, alam natin ang ating mga responsibilidad sa Panginoon. Hindi yung wala na siya, napabayaan na natin ang ministry. Hindi po ganon. Amen? At sana, mga coordinators, mga key person ng church, mga kapatid, sana willing din tayo na matuto. Amen? Willing din tayo na matuto to support the vision of our senior pastor. Amen? Prepared members, equipped, na trained, and ready to serve when called. Kasanungar kakabsat inka jay gubatan, di kamot pa nakasagana. Ikabil na ka ti pastor, iti may isang grupo, kaabsat, di ka pa nakasagana. So nga mo yo, masapol, jay willingness tayo. Amen? Jay willingness tayo nga matrain. Jay willingness tayo, kakabsat nga, mamenturan, tapnon at dapay nga grow tayo. Attend ministry training. Yung mga discipleship group natin, di ba? Pinapalakas tayo ng mga bagay na yan para lalo pa tayong makapag-support sa ministry at sa ating senior pastor. Amen? Attend ministry, be teachable and willing to grow. Masapol nga, ma-grow tayo, willing tayong agro, ken DJ hantayo kumahan nadagsen kanya tayo, iti maisuro. No diket, nalagan taga puna amu tayo nga isot mang pasaya at ibiyag tayo. Amen? Members who are prepared in the ministry. Amen? Number three, members who are prayerful. Amen? Members who are prayerful. Prayerful ba tayo? Amen? Prayerful members strengthen the pastor. Sino kanya tayo kakabsat? Tatanga bigat. Sinot nang ikararag kanya tayo kakabsat. Iti senior pastor tayo. Amen? Oh. Ket amo yo, nakamahimayat kakabsat detoy aramidon iti Apo, iti HBBC. Madaydayaw iti Apo kakabsat. Nasuruan tayo no kasano tayo nga sumuporta, o nasuruan tayo kakabsat no kasano tayo nga ikararag iti senior pastor tayo. And the church spirituality, hindi lang yung ating senior pastor, kundi lahat ng kabuuan ng HBBC. Di po ba? Pinapag-pray din natin yung mga kapatiran natin, yung mga ministries. Amen? Na lumago sila, magkaroon sila ng discipline, sense of responsibility sa mga ginagawa para sa Panginoon. Amen? Pray regularly for our senior pastor, his leadership, yung mission natin, mga kapatid. Amen? Members who are prayerful. So uri agdengdengeg tayo kakabsat, masapol nga ti puso tayo, agbaling nga prayerful. Amen? Baling nga prayerful. Dagiti mensahe nga mangmagan tayo, sana ipag-pray din natin, mga kapatid, na yung mga kagrupo natin, yung mga ibang mga believers, mga kapatid, maintindihan nila para lahat tayo ay lalago sa Panginoon.
Amen? Members who are prayerful. Lalong-lalo na mga kapatid, yung ating yung mission trip ng ating senior pastor. Pag-pray natin na sa lahat ng mga pinupuntahan nila, makamit po sila ng mga Pilipino. Amen? Mawitnessan nila mga kapatid. Malaki yung part na natin doon. Kahit hindi ka pumunta doon, pag pinag-pray mo, malaki na yung part mo. Amen? Hindi yung magre-reklamo ka pala, hindi na ako nakapunta. Diba? Pero pag pinag-pray natin, malaki yung ating part. Masaya din tayo. Bakit? Sapagkat nakita natin yung bunga ng prayer mo. Makita natin yung bunga ng mga panalangin natin. Amen? Kaya kung minsan malungkot tayo sapagkat hindi naman natin pinag-pray. Amen? Ipag-pray natin. Yung mga ka-group natin, ipag-pray din natin. Hanla nga dete, napan tayo kadagiti ka-grupo tayo kakabsat, napan ng lesson, kundi meron din sila doon sa ating mga prayer list. Pag-pray natin na si ganito, nagbayagan nga ko, namudlagro, ipag-pray mo na maintindihan niya. Amen? Members who are prayerful. Amen ba? Members who are prayerful. Nagpintas tibuya na, no amin tayo, nga HBBC family, managkarkararag. Amen? Ore ka digiti, kakabsat tayo yan tisom, no? Kasta, managkarkararag tayo, nakamaymayat. Amen? O, yung mga katabi nyo, pag-pray nyo, nasaan na? Makinig siya. Amen? O. So, kung kunakno kwa kakabsat kit kwa, ijay Claveria, kung kunakno kwa kita, laglagi pa nyo, no, ag-preach ti senior pastor tayo, ken dagiti pastors kunak. Haan lang nga jay outline iti sursurat mo. 'Di ba? Kita amatan, Lord, anya ti pagkuranga ka daytoy. Oh. Pagdating doon sa present in the sanctuary, anat makita ti biag ko ditoy. 'Di ba? So gumagawa ka na ng realization sa buhay mo. Amen. Kat no makitam day jay, isot i-work out mo, di kat ag-improve ka. Amen? Oh, pagdating dito, maging prayerful tayo. Ano ang nakikita mo diyan sa sarili mo? Maybe hindi ka nananalangin. Oh. So pag narinig mo yan, mga kapatid, yung message na ito, ito ang kulang sa akin. Dapat i-improve ko ito. Amen. Hanak nagkararag tatay bigat no iso ti makitam. Actually, sanak la agkararag no adanak ti church. Baka kunam di at least adda improve ti biag mo. Ket no adda makitam nga improve ti biag mo, ket aggrow ka kabsat, maragsakan ni Apo Dios. Amen. Members who are prayerful. Lalong-lalo na pag prayer meeting, mga kapatid. Amen. Lalong-lalo na pag prayer meeting, dapat maging aktibo tayo sa panalangin. Amen? Minsan mga kapatid, kaya nga minsan sinasabihan ko yung mga kapatid dyan sa Claveria. Oh, Claveria, hello? Amen? Oh. Kasi sometimes mga kapatid, nakatutok lang sila doon sa screen. Oh. Tapos, awampay DJ godwanat nga anyan hampay nalpas je prayer kakabsat. DJ maipos. Ay sa bali ubrada no aduma. Amen. Oh. Okay ba kayo diyan sa Claveria? Amen ba? Oh. Sagidan niyo dagita medyo sigilan niyo ba sit up non maringda. Amen. Oh. Prayerful. Oh, baka numat maturog dan hangke karkararag pa lang ha, damdama. Amen? Damdaman pa nagkararag. So, members who are prayerful. Amen? Oh, basic lang yan, mga kapatid, no? Na pinapakita namin po sa inyo. Presence in the sanctuary, prepared in the ministry, prayerful, and then number 4, members who are providing. Amen. Ito ang nakakatuwa sa HBBC, no?
Iso ti maysa nga pangidaydayawak iti Apo. Ta nakapinpintas ti pan nakaisuro kanya tayo, iti makon ko na nga cheerful giving. Parang mahina yung amen natin ah. Ayon. Amen? Men's who are providing. Na ituro sa atin yung ating senior pastor. Grabe mga kapatid, napakaganda. So kitain nyo datan, by the grace of God, no? Yung pagpunta ng ating senior pastor sa Europe, nag-participate tayo pagdating diyan. Di po ba? Napakaganda. Oo. At sa lahat ng mga activities sa church, mga kapatid, yung mga giving natin, praise God for that. Diba? Haanan nga narigat kanya tayo. Hindi na mahirap sa atin yung magbigay. Sapagkat mahal natin ang Panginoon at napakaganda pa mga kapatid. Klaro pa ang pagtuturo sa atin. Amen? Ang church mga kapatid na cheerful giver, pinagpapalayan ng Panginoon. Amen? Members who are providing a thriving ministry requires resources. Di po ba? That's why faithful givers help the church to fulfill its mission. Amen? Kasano nga makairugitay manan kakabsat, no awan ti usarin tayo, no antay nga faithful giver. Di ba? Hanmat nga mabalin kakabsat nga, mapangka-admission, at dati aramidem para ti apo kakabsat nga, usaram mo tigitalugan, anya gasolina nga road, idordoron mo? Hindi pwede, di ba? Oh. So praise the Lord mga kapatid. Ang HBBC ay mahal niya ang Panginoon, naturuan ng klaro pagdating sa giving. Kaya bukas na yung ating puso pagdating dyan. Amen? Oh. Members who are providing. So, yung ating senior pastor, tinuturo niya yan. Amen? And praise God for that. So members who are providing, be faithful in our giving. Amen? Yung mga project natin, yung mga missions, di ba? Mga outreaches natin. Tulungan tayo, suportahan tayo isuda. Amen? Nakamay-mayat, dito plastar tayo, interdependent. Di ba? Lahat tayo nagtutulungan. Amen? Kung may pangangailangan sa lasam, lahat tayo nagtutulungan. Amen? Praise God for that. Dahil yung pagtuturo ng ating senior pastor sa atin, tayo po ay natuto at bukas na yung ating puso pagdating sa bagay na yan. Amen? That's why, lahat tayo be faithful. Amen? Support project, missions, and outreaches. Amen? Offer your time. Ibigay natin yung ating mga oras. Amen? Pag may pangangailangan ang ministry, mga kapatid, ibigay din natin ang oras. Oh. Pasla ko man soul winning, income at maki-join. Amen? Yung ating mga talent. Lalong-lalo na yung ating mga treasures. Amen? Oh. So ganoon mga kapatid, no? Hindi lang po present in the sanctuary, prepared in the ministry. Ano pa? Members who are prayerful, members who are providing, and number 5, members who are proficient. Ang ibig sabihin ng proficient is able to do something to a higher level than average. Amen? Dapat hindi lang tayo mananatili sa status ng ating Christian life, kundi lumago pa tayo. Amen ba? Alam nyo, napakasaya mga kapatid, no? Napakasaya pag nasa taas ka, pag nandun ka sa third floor, makikita mo ang buong Bakare. Amen, makitam nakabahimayat yan ti mata, nga kitaam iti view na.
Pero pag dito sa baba, doon sa first floor, hindi mo ma-appreciate eh. Diba? Kaya maraming mga Kristiyano, mga kapatid, na minsan nagre-reklamo kasi alam nyo, kailangan lumago ka. Amen? Para makita mo ang kabuuan ng ministry at para maintindihan mo, ganon pala, makikita mo yung beauty ng ministry. Amen? Huwag lang tayo nandun, mga kapatid. Hindi lang yung ganon na lang tayo, kundi umangat pa dapat. Amen? Umangat pa dapat yung ating buhay, umangat pa dapat yung ating spiritual, umangat pa dapat yung mga ministry na ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Amen? So no, kas pagarigan ko maaday ay wanam nga maysa, next year tumutin na kadwan. Amen? Hindi yung iisa na nga mga kapatid, di mo pa inaiwanan, nag-backslide pa, awanan na. Amen ba? Oh, kung naktikalman ka digijay nagdalos si Claveria. Oh. Kat praise God. Aduda no agdalos. Kung nakat kakabsat. Timay isang improve nyo tat tanga sumaruno. Kunak. Hanlang nga di pa nagdalos ha. Oh. Sursuruan nyo tatan. Di imbaga ni pastor idi Friday. Dahito'y duwati improve nyo. Nayunan nyo. Eta pa nagdalos nyo kunak. Oh. Hanlang nga dahiti umay ti Sabado. At siyempre, no pa nagdalos ko, salang umay no Sabado. Di ba? And then kung nakanyada, kakabsat, kastoya, ti aramidin tayo. Dapat, nayunan nyo ti dua. Anya day jay, pastor. Agibunong kay ti Drax. Di ba yung baga ni pastor di jay? Oh. Dagita pagluganan nyo, ikanyo ti Drax. Oh. Amen? Dagita papapalan nyo nga tattao, ikanyo ti Drax. No di yung pa amo agsulwining. At least, agkaroon kayo, patubon nyo, jay desire. Yan jay puso yo. Amen? Kasi pag wala kang ganyan na ginagawa mga kapatid, tinitignan mo lang kung ano ang nangyayari sa ministry. Pero pag na-involve ka, ma-appreciate mo at tumutulong ka pa doon sa paglago ng ministry. Amen? So ganun ang gawin nyo, sabi ko, agibunong kay Titrax. O, ikang kayo ti, saglilima o, tuno, damdama. Mangala kayo ito, kakabsat, dita Claveria. Sakbay nga agawid da, saglilima. Amen? O, inikan may iso dati permaan na niyan, dati report. Oo. Tapnon, uray nuhan nga coordinator, members, unot trainees, kakabsat. Uray man, DJ lang timapilapan na. Amen? Agibunong cracks. Tapos, no kaya da actual winning, di actual winning da. Amen? Yan ang kailangan natin ngayon. Kailangan maintindihan, maramdaman natin kung ano ang puso ng Panginoon. Ang puso ng Panginoon, mga kapatid, ay mawitnessan lahat ng mga tao. Dapat ilagay mo din yung puso mo doon sa puso ng Panginoon. Ganyan din ang puso ng ating senior pastor. Kaya nga nandun sila, mga kapatid. Bakit? Para mawitnessan yung mga Pilipino doon. Para mawitnessan yung mga tao doon sa Europe. Amen? Yan ang dahilan kung bakit tayo nag-e-expand ng ministry dahil sa gospel ng Panginoon. Amen? At dapat hindi tayo mapagod. Hindi dapat tayo mag-backslide. Kundi lalo pa tayong umangat at lumago at maglingkod sa Panginoon ng tapat. Amen? Members who are proficient. Amen ba? Proficient members are skilled, diligent, nagagat. So nga mo yung, awan dapat ti agsadsadot no may panggap ti ministry. Tingnan nyo, ang dami nang nangyayari sa mundo, di ba? Oh. Tapos, agsadot-sadot tayo pa lang ti ministry. Hindi. Asla ko matatta. Asla ko matatta. Nga ni Decemberan kaabsat. Panagikam kamakam ti report. Di ba? Dapat agikamakam tayo mo't, habulin tayo dagiti kararwa. Amen? Umabrot tayo kadagiti liway tayo nga panawon. Dikad, nakapimpintas nga iso ti mang persa kanya tayo, DJ kararwa iti tattao. Amen ba?
So ganon, proficient members are skilled, diligent, and excellent in what they do for God. Whatsoever we do it heartily as to the Lord and not unto men. Amen? Kaya nga ang tema natin is strive for excellence. Oh, husayan pa natin yung mga ginagawa natin. Husayan pa natin yung ating pagdi-disciple. Husayan pa natin, mga kapatid, yung mga Bible studies natin. Amen? At lalong-lalo na, husayan pa natin ang personal na buhay natin pagdating sa paglilingkod sa Panginoon. Amen? Strive for excellence in every ministry. Use your your profession. Amen? And spiritual gifts to enhance the church. Use your profession. Amen? So nga da kayo di ta kakabsat tapnon anya han kami nga umay ditan kakabsat. No diket da kayo na ang bahala diyan na may bahagi ang salita ng Panginoon sa mga classmate nyo. Amen ba mga estudyante? O mga young people, kayo na dapat ang mag-witness diyan sa mga work nyo mga kapatid. Gamitin natin ang ating mga profesyon para lalo pang mailapit natin ang mga tao sa ating Panginoon. Amen? Gamitin din natin yung mga spiritual gifts natin. Kung magaling ka sa music, gamitin mo yan to influence others. Amen? Use your profession and spiritual gifts to enhance the church, to expand the church. Amen? Pursue continual improvement. Amen? Dapat dati, may isang mindset tayo. Ag-improve tayo pa. Amen? Ag-improve tayo. Praise God mga kapatid, no? Pastors needs members who are proficient. Amen? Kat maday dayo iti apo ta, dagiti makitkita minukwa kakabsat nga post tayo kadagiti coordinators group, makaparagsak. Di ba? Amen? Dati hindi, wala yung mga bagay na ganon, pero ngayon tignan mo, grabe na yung mga involvement ng mga members. Di ba? Nagkikipag-participate. At salamat sa Panginoon sa mga bagay na ganyan mga kapatid, sapagkat alam nyo, yan yung isang way, mga kapatid, to support the vision of our senior pastor. Amen? Ganon, mga kapatid. So, strive for excellence in every ministry, responsibilities, use our profession, yung ating spiritual gifts, to enhance and expand the ministry, and pursue continual improvement. Amen? Sa ating buhay, sa ating ministry. Amen ba? O, ganon. So, again, nakita nyo mga kapatid, I will give you pastors according to mine heart. So, ang dala-dala ng ating senior pastor ay puso ng Diyos at yung puso niya. So, dapat, ang dala mo dapat, puso mo. Para makakonect ka sa pastor. Amen? And then, yung knowledge, pinakita ko po sa inyo mga kapatid kung yung ginagawa ng ating senior pastor sa mga preaching niya mga kapatid, pinupuno niya ang ating mga kaisipan. Amen? Tinuturo niya lahat, tingunot kunanan kakabsat, dagijay messages na talagang pagpuypuyatan na, adalan na, tapnulaang maipakan na nga nasaya at kanya tayo. Amen? And praise God for that. Di ba? So, ang part natin, yung kailangan maintindihan natin. Maintindihan natin yung heart ng pastor. Maintindihan natin, mga kapatid, yung concern ng ating senior pastor. Amen? And because of that, mga kapatid, no? Dahil na-establish natin yan sa ating connection sa ating pastor, madali na lang siyang makapasok sa ating buhay. Amen? When you establish that connection, the pastor can easily roll and come into your life. Amen? It will be easier for our senior pastor to roll over us. Di ba?
Madali na lang. Bakit? Sapagkat iisa yung ating puso, di ba? Yung mga preaching na naunawaan mo, naintindihan mo, di napakadali na lang. So yung mga practical na pinakita ko po sa inyo, mga kapatid, yan yung mga bagay na kailangan ma-develop sa ating buhay in how to support the ministry or the vision of our senior pastor. Amen? Oh, presence in the sanctuary, be prayerful, providing, provision, and prepared. Amen? I hope nga, deti mensahe kakabsat kita, nakatulong kanya tayo, ken nang third kanya tayo ti encouragement, ken challenge ti biyag. Amen? Okay, so thank you, and God bless us all. Amen. Praise the Lord. That was a great and powerful lesson, message this morning, brethren. Amen. Thank you very much, Pastor Dennis. Kat ito'y nakalawlawag kakabsat. Dito'y panangipakita. Dito'y adipon iti Apo. Jay umuna iti amin. Jay puso iti Apo para iti HBBC. Nga indalan na kaningkabil na iti puso iti pastor tayo kakabsat. Kat dito'y nga nakita tayo mat iti puso iti pastor tayo. No kasano, DJ puso iti Apo, kat iso deto'y aramidan na itata kan pagtultulnugan na. Kat kanya tayo nga miyembro, ito'y nga nakita tayo, digiti dapat met nga partisipasyon tayo kakabsat. Masapol nga datayo kat agsagana. Kat awan sa pulen tayo, digiti panangisagana, iti pastor tayo kanya tayo kakabsat. Jay lang willingness tayo, nga agtulnog, kan tarigagay tayo kakabsat, nga maisagana, iti puso tayo met, nga para iti Apo ken iti ministry. Kan kayat ko, DJ ko na nga proficient. Antay lang, dapat makontento ko man, o yan tay itata. Kan anyat at da kanya tayo itata. Kararag tayo kakabsat, nag-level up tayo, ag-step up tayo kakabsat, tapno mas adadapay, nga maaramat tayo, kan uray pay, dagiti sursuruan tayo, kat madandamat ti gundaway, nga ag-level up, ag-step up. So cycle yan. Alright? So awan iti mabati, awan ti mabaybayan, nga iso iti mantra, kan iso iti kampanya iti senior pastor tayo kakabsat, malaksid iti ebanghelyo iti Apo. Kanyate nga coordinators, hantay palubos, nga da ko mamabati kan mabaybayan, kadagiti miyembro nga naipatalag kanya tayo. Once again, thank you very much, Pastor Dennis, for that very great, powerful message that you have given to us this morning. All right, so let's all stand up and let us sing one song. Amen. Let's sing the song, Jesus Use Me. Amen. Let's be of support to the vision of our senior pastor. On the first verse, dear Lord, I'll be a witness if you will help my weakness. I know that I'm not worthy, Lord, of you. My eyes of faith, I see you on the cross of Calvary. Dear Lord, I cry, let me your servant be. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do.
seated. Amen. Praise the Lord. Before we listen or be updated with our senior pastor's mission trip for this week, kakabsat, ket ikararag tayo deto'y maangay nga anniversary iti HBBC Claveria on November 9. Alright? So let's pray nga nuanyaman iti plano ken pagayatan iti apo manen kidetoy nga aldaw kakabsat para iti trabaho na iti Claveria, para iti digiti miyembro ken iti leadership. Let's pray for the success and victory of this event. And the same month, all right, November 16, that will be also the church anniversary of HBBC Hawaii. Okay? Praise the Lord for that. All right, so we have also birthday celebrants, okay, who celebrated their birthday last Thursday, October 23, from HBBC Bacara, Brother Rainiel Giang. All right, HBBC Pasukin, Brother James Sumbong, HBBC Dingras, Sir Marilo or Malo Aguinaldo, HBBC Batak Paway, Sir Fortunato Ruiz, HBBC Australia, Shiloh Baltasar, and last Friday, October 24, HBBC Bacara, Archangel Amigo, and HBBC Lawag, Ma'am Sheila Tabanyag. Yesterday, Sister Catherine Asuncion of HBBC Bacara celebrated her birthday as well. And today, all right, we have Sister Juana Gaspar of HBBC Bacara celebrates her birthday. And tomorrow, October 27, praise God, it will be Preacher Glenn Cadeleña of HBBC Hawaii birthday. Amen. Praise the Lord. May the Lord continue to bless your lives, use your life mightily and great. And we have also wedding anniversaries, mga kapatid. Last October 25, this was yesterday, Mr. Lawrence and Mrs. Jane Galam of HBBC Hawaii. And today, all right, Mr. Edwin and Mrs. Corazon Sao of HBBC Hawaii celebrates their wedding anniversary. Amen. Praise the Lord for that. All right, so let us also acknowledge, dagiti kakadwa tayo, mga kasama natin na nagpupuri sa Panginoon, saan man sila naroroon sa ngayon, sa mga iba't ibang sanctuaries, sa mga Facebook, Zoom, YouTube, outreaches, and even sa kanilang mga bahay na ginawa na ring extension ng ating iglesia upang sa gayon ay magamit at makapagkinig ng salita ng Diyos. Unahin po natin, sa ating main sanctuary, we have our Patriarch, Pastor Jun, and Ma'am Cora. I think, and then also in our sanctuary, aside from our main HBBC Bacara, we have also with us here HBBC Bintar, Sarat, and Batak Paway Outreach. Amen. Praise the Lord. And in our main sanctuary, we have a first-time visitor. We have Sir Nelson Ramiro of 36 Natba, Bacara. Where are you, sir? Nasaan po si sir? Amen. Praise the Lord. All right. In behalf of our senior pastor, welcome to HBBC. Amen. Praise the Lord. Let us also welcome our brethren in HBBC Lawag Sanctuary. Good morning. Magandang umaga po sa inyo dyan, mga kapatid. I think nandyan din po yung mga kapatiran natin from San Nicolas. Amen. Praise the Lord. We have also HBBC Pasukin Sanctuary. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan, mga kapatid. Next, we have HBBC Claveria Sanctuary. Amen. Good morning and good morning. Sa ating mga outreaches, Dingras Outreach. Amen. Praise the Lord. Apari Outreach. Alright, Apari.
Okay, amen. Praise the Lord. Good morning po. Lasam Outreach. Amen. Praise the Lord. Pambira. Marami amen. Tugegaraw Outreach, Kaliangan Family. Good morning po sa inyong lahat dyan. Amen. Praise the Lord. Let's have also Australia Outreach. Alright. Hong Kong Outreach. Alright. And we have also our brethren of Hawaii, Tita Minda and Nanay Josefina, Brother M and Sister Shelly, Sister Cheryl, and then Sister Ria. We have also here our brethren in Canada, Brother Rochin, Talio, Sister Risa Akibay, Sister Raquel Agonoy, Sister Marlene Lagasca. And also we have California, brethren, Sir Willie Marquez, and then we have also here Sir Rene and Ninang Rina. And then we have also Las Vegas, the Agkawili family. We have Saudi Arabia, Sister Kathy Akuin. And then we have also our local viewers, Angelo Martinez and family in Manila, Adrian Nicole Katkatan in Manila, Aubrey Quemi of Bigan, Kerima Sales, Arwin Pilar, and Jericho Gaspar. I hope I did not miss something. Amen? So thank you very much for joining us this morning. Bakit hindi po tayo lahat ay tumayo upang sa gayon ay awitin po natin. Oh, by the way, before that. Okay, so let's all stand up. All right, let's have our welcome song. Brother Patrick, please. Amen. Stand together, sing our welcome song. Shake hands one another, mga kapatid. There's a Christian welcome here. All together now. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. One more time. There's a welcome here. Welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Amen. Praise the Lord. All right, let us all be seated, kakabsat. Amen. So as the kids choir will prepare, let us watch our weekly report. No kasano ti panagtrabaho iti apo, iti biag, iti sagtumunggal may sa kadatayo through the ministries that was entrusted into our care through our senior pastor. Let's watch the slideshow. While our senior pastor, Pastor Provi Cadalina, is in Europe for a ministerial visit and mission trip, the work of the Lord continues through His faithful servants here and abroad. Let's take a look at some of our updates and activities from October 20 to 25. First, our weekly Bible studies. Last Monday, the HBBC Apari and Lasam Outreaches held their online Bible study, led by Pastor Dennis. On Tuesday, the Vintar Outreach had their Bible study, led by Sir Ryan Duldulao, with 29 in attendance. Also, on Tuesday, the Sarat Outreach held their Bible study, led by Sir Kevin Francia, with 17 in attendance. On Wednesday, the Australia Outreach gathered for Bible study, led by Brother Mark Manzano, with 20 in attendance. On Thursday, the City of Batak Paway Outreach Bible Study was led by Pastor Ver Sabaya, with 15 participants. And on Friday,
the Hong Kong and Sarat outreaches joined together for an online Bible study, also led by Pastor Ver. In addition, Pastor Ver also ministered online to our brethren in California. Next, our Bible studies in dormitories have resumed this week in partnership with our very own Baptist Youth Council, an organization recognized by the Mariano Marcos State University. Last Tuesday, at the CTE Magnolia Dormitory, 61 students attended the Bible study with the message, "The Bible, What It Can Give to You." Last Thursday, at the Coeds Dormitory, 43 students joined the study with the message, "What is Life?" There were also separate Bible studies for DCCP and DWCL students this week. For our campus ministry, the weekly SMEC or Spiritual and Moral Enrichment class continues in partnership with the Department of Education. This week, the team visited Pinili Institute and Santo Tomas Integrated School. Every Saturday, we also have our Hosanna Academy, a ministry that teaches children how to read and play musical instruments. This program continues to touch the lives of young learners in Bacara, Lawag, Pasukin, and Claveria. In the workplaces, the Word of God is also being shared. At a construction site here in Bacara, from the group of Engineer Dino, Brother Cyrus shared the Word of God. Perhaps this is part of God's preparation for him as we continue to pray for HBBC Korea. Truly, HBBC is now global. Another Bible study was held at a construction site in San Nicolas, led by architect Romel. And another Bible study was held for technicians in a major mall, led by engineer Conrad Rebollido. And finally, every Friday night is our team meeting, which stands for training, equipping, advancement, and mentoring. Last Friday, Pastor Prove encouraged everyone with this reminder: be a faithful encourager for growth. Here are some photos from our different outreaches and ministries this week, including photos of soul winning from our faithful teams. To God be the glory. Praise the Lord. Let's stand together, mga kapatid. Before our offering, let's sing that song, Trust, Try, and Prove Me. All together on the first now. Bring ye all the tithes into the storehouse. All your minds, talents, time, and love. Consecrate them all upon the altar. One single crown of costly sweet. Trust me, try me. Prove me, sing the Lord of hosts, and see if a blessing from heaven
ask for Sir Lester Sigabo to pray for the offering. Let's pray, Lord. Heavenly Father, we thank you, Lord, for the first message palang, Lord. We are so much blessed, Lord. We thank you for our pastors who is always having our heart to teach us, Lord. And as we continue our service today, Lord, one of the teachings of our pastor, Lord, is in the area of giving, Lord. And at this moment, Lord, we don't want to miss this moment. And please bless, O Lord, the tipanangted midigiti tithes and offering, my Lord. Please bless the rest of our service today, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Once again, mga kapatid, stand together. Sing that song, To God Be the Glory. Sing on the first all together now. To God be the glory, great things He hath done. So loved He the world that He gave us His Son.
Word, let's hear the kids choir. God's Word is alive, powerful, and life-changing. It brings light where there is darkness, comfort where there is sorrow, and wisdom where there is confusion. It continues to speak to hearts, shaping lives and renewing hope. For indeed, God's Word changes lives. Those who know the Savior will gladly testify how God's word brought conviction, the ardent and cries. It may have been a still small voice, but they heard the Master's call. Learning in that moment when they surrendered all. God's word changes lives. Its power cannot be denied. The lost find salvation. The foolish become wise. God's word changes lives. The essence of its message, the truth has never changed. God so loved, He gave His Son that sinners could be saved. And whether real or preacher's song, once it has been heard, the authority of Scripture will lead all hearts God's word changes lives. Its power cannot be denied. The lost find salvation. The foolish become wise. God's word changes lives. Tears of one loneliness till every soul has heard the power of God's love in God's unchanging word. Unchanging word. God's word changes lives. Its power cannot be denied. The lost find salvation. The foolish become wise. God's word changes lives. God's word changes lives. God's word Amen! Praise the Lord! Once again, tumayo po tayo mga kapatid. Grab your Bible, sing that song, Thy Word. Raise your Bibles on the first. Thy Word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy Word is a lamp unto my feet and a light unto
Let us listen to the joint choir. When we look back on our journey, we see His hand in every victory and His grace in every trial. He provides when we are in need, strengthens when we are weak, and stays when others walk away. Truly, through every season and circumstance, we can proclaim with confidence that God is good. There are moments when life
doesn't make sense. When pain, loss, or disappointment cloud our vision. Yet behind it all, God is weaving a greater story. What was meant for harm, He turns into healing. What was meant for sorrow, He transforms into strength. Every trial, every tear, every test becomes a testimony of His faithfulness. God meant it all for good. Lord, once again, mga kapatid, tumayo po tayong lahat. Sing that song, Salamat, Aking Panginoon. On the first, Salamat, Aking Panginoon. Amen. Sa lahat ng iyong ipinagkaloob, buhay ko'y sa'yo, aking alay,
Let's sing another song, Sunshine in My Soul. Amen? Sing joyfully on the first. There is sunshine in my soul today, more glorious and bright than gold's made earthly sky. For Jesus is my life. Oh, there's sunshine, blessed sunshine, and the peaceful, happy moments roll. When Jesus shows His smiling face, there is sunshine in my soul. There is music in my soul today, a carol to my King. And Jesus listening can hear the song I cannot sing. Oh, the sunshine, blessed sunshine, when the peaceful, happy moments roll. When Jesus shows His smiling face, there is sunshine in my soul. There is springtime in my soul today. For when the Lord is near, the dove of peace sings in my heart. The flowers of grace appear. Oh, there's sunshine, blessed sunshine, when the peaceful, happy moments roll. When Jesus shows His smiling face, there is sunshine in my soul. Sing the last verse. There is gladness in my soul today, and hope and grace and love, for blessings which He gives me now, for joys laid up above. Oh, the sunshine, blessed sunshine, when the peaceful, happy moments roll. When Jesus shows His smiling face, there is sunshine in my soul. And all of God's people say, praise the Lord. Let's sing another song, mga kapatid. Unto Thee, O Lord. Amen? Sing the verse now, all together now. Unto Thee, O Lord, do I lift up my soul. Amen. Unto Thee, O Lord, do I lift up my soul. Oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Show me Thy way, show me Thy ways. Thy ways, O Lord, teach me Thy paths. Thy paths, O Lord. Oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Remember not, last verse. Remember not the sins of my youth. Remember not the sins of my youth. Oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let
Amen. Is your heart ready? Your Bible, your notebook? Amen. Let's welcome to the pulpit, Resident Pastor HPBC Pasugin, Pastor Ber Sabalya. Amen. Praise the Lord. You may please be seated. Thank you very much. Medyo dati no kasanot nervyos na tayo mo nagkakabsat ka na nervyos dito. All right. Ephesians chapter 4 verses 1 to 7 kakabsat. Ephesians chapter 4 verses 1 to 7. So I will going to read and just follow me with your eyes. This is what the Bible says. I therefore, the prisoner of the Lord, beseech you that ye walk worthy of the vocation wherewith ye are called, with all lowliness and meekness, with long-suffering, forbearing one another in love, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. There is one body, one Spirit, even as ye are called in one hope of your calling. One Lord, one faith, one baptism, one God, and Father of all, who is above all, and through all, and in you all. Verse 7, but unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ. Kararag tayo, kakabsat. Lord, we thank you once again for this opportunity that we could learn your word. And I pray that may you please help us, enable us, dear God, so that whatever the things that we will learn from this passage that we just have read, it will be applied not only in our personal life, but also in the church where we belong. We thank you so much, dear God, for the first message that we have heard, the challenge that we need to do in support to the vision of our senior pastor. So we thank you so much, dear God, for the servant whom you have used. We ask that may you please bless our time together as we study thy word. I pray for your servant, dear Lord. Help me, enable me, dear God. In Christ's name I pray. Amen and amen. So, kanina ay nakita natin kung paano ibinahagi at ipinaliwanag ng ating pastor kung paano natin suportahan ang vision ng ating senior pastor as leader of the whole Hosanna Bible Baptist Church. And we have seen there also that there are some practical things, personal things that we need to do as an individual member of the church. So this time, dito sa talatang ating binasa, ay makikita naman natin dito yung kinakailangan nating gawin as a whole. Okay? So this speaks about the unity of the church or unity of the Spirit that is within us. So kung itong ating Panginoon, God the Father, the Son, and the Holy Spirit practice unity, they are united to each other, and I believe with all my heart that we members also of the local church must be united as well. So dito natin makikita, alright, na kung paano natin mapapatunayan at gagawin yung mga gampanin natin sa buhay upang sa gayon ay makatulong din tayo sa gawain ng iglesia sa pamamagitan ng pamumuno sa atin ng ating senior pastor, and that is no other than to be united as one. Alright? Now, dito sa passage na ito, gusto pong makita po natin na ang Panginoon ay kinakailangang mayroon siyang alituntunin o di naman kaya'y tungkulin sa bawat isa po sa atin. Okay? So tignan natin kung ano yung sabi doon sa Philippians chapter 1 verse
27. Okay? Sabi dito, only let your conversation be as it becometh the gospel of Christ, that whether I come and see you or else be absent, I may hear of your affairs, that ye stand fast in one spirit, with one mind, striving together for the faith of the gospel. So makikita natin dito na ang sabi ni Apostol Pablo, yung word na conversation ay hindi yung pakikipag-usap natin, pakikipagtalastasan natin sa bawat isa, but ang sabi dito, ang ibig sabihin ng word na conversation ay walang iba kung hindi yung buhay po natin. So yung buhay po natin ay dapat nararapat lamang na kaakibat yan ng ebanghelyo ng ating Panginoong Jesucristo, upang sa gayon na kahit tayo ay hindi nakikita o kahit yung ating pastor ay wala ho sa atin, ay yung buhay po natin ay magiging kaaya-aya at mayroon pa ring pagkakaisa sa gawain ng Diyos, of which it is the church or the ministry na nasa sa atin. So napakahalaga po yung pagkakaisa. Kaya nga sa ating church, napakapalad po natin because we do not only exercise the gifts that the Lord has given to us, but also the Lord has given to us leader or pastor, okay, that was according to His heart, na siya yung umaakay sa atin, siya yung naglilid sa atin, at dito sa atin, sa HBBC, nakikita po natin na mayroon po tayong sistema. Oo. So napakaganda po yan. Mayroon po tayong sinusunod at mayroon po tayong sinusundan. Hindi lamang yung sistema na sinusunod, kundi yung ating pastor na sinusundan kung paano yung pagsunod niya sa puso ng ating Panginoon. Alright? So yan po mga kapatid, kahit sa mga messages, nakikita po natin yung sistema, nakikita natin yung mayroong patutunguhan. Alright? So dapat tayo bilang isang miyembro ng church, kinakailangan mayroon po tayong pagkakaisa na sumunod diyan sa sistema na yan, kasi ako po'y naniniwala na yan ay kaloob sa atin ng Panginoon sa pamamagitan ng ating pastor. So, napagaganda po yung paliwanag po sa atin kaninang umaga, kaninang unang mensahe mga kapatid, na bawat isa sa atin mayroon kanya-kanyang ipinagkatiwala at ipinagkaloob, alright, na ministeryo o gampanin sa church. Ang kailangan lamang nating gawin ay we need to follow those instructions that we were given. And in following that instructions and in following that system, we must align ourselves, okay, doon sa sistema na yan. At habang ina-align natin yung sarili natin sa sistema na yan, kinakailangan nga din natin paglaanan ng oras at panahon kung paano tayo lumago, alright, bilang isang mananampalataya upang sa gayon, yung mga bagay na inaipagkatiwala sa atin ay mayroon din paglago. At kung ang bawat isa sa atin ay mayroon sariling paglago at bawat isa sa atin sa pamamagitan ng ating sariling paglago, yung mga bagay na naipagkatiwala sa atin ay susunod yan, nalalago, at ang bawat isa sa atin ay nakikiisa sa sistema ng church, what would we expect the church would become? Alright? So, well, through the unity of every believer who is in that local church, alright, we expect success, we expect growth, and we expect prosperity. And in that way, naipapakita po natin yung pagsuporta po rin natin sa lingkod ng Diyos. So napaka-ganda yung sabi niya dito, only let your conversation be as it becometh the gospel of Christ. Yung buhay po sana natin ay naihahalin tulad o katulad ng ebanghelyo ng Panginoon. So ang ibig sabihin, yung pagkakita lamang ng mga tao sa buhay natin ay nasusumpungan na nila yung ebanghelyo ng Panginoong Jesucristo. Yung buhay natin ay sapat na upang ang tao na nakakakita at nakakasalamuha sa atin ay hindi na mahihirapan na sa gayon ay
masumpungan ang kalooban ng ating Panginoong Diyos. Alright? So yan po mga kapatid. Alright? Yung message po kanina, let us see to it that our lives and our spiritual lives and spiritual growth must have that personal desire to grow and then at the same time to align it in the system of the local church, and in that way we are making ourselves, providing ourselves a support to our senior pastor. Okay? So amen, praise the Lord. Our senior pastor is with us right now. Okay? And amen, praise the Lord. And we are blessed, and ang bihira, kung you imagine, madaling araw po nila doon. And then let us continue to pray for the preservation and for the strength of our senior pastor. Okay? So let us now prepare our heart and everything, our notebook and our ballpen as we listen and be challenged once again with the Word of God through our senior pastor, Pastor Provi Cadeleña. Let's all stand up, kagabsat. Tumagtar tayo, amen. Good morning, good morning. Morning, greetings from Paris, France. Permi nga nakalam na miss dito ita kakabsat. Thank you. You can now be seated. Tugaw tayo amin kakabsat. Kat dingding kita tayo dati message ni Pastor Dennis po kunakat DJ pelang umdasan kakabsat nga mensahe kada tayong kakabsat kan members iti HBBC. Kat thank you Pastor Dennis ti pinagbiyahem from Claveria ngayon bay kunana kanyak di kalmat kat Pastor umayak to ag-preach it main kung naktok-preach di main kung nanagat anyan. Ano oras kang rin nagbiyahe kung nagbiyahe akto ti alas 4 na ana. Wow, thank you. Isong madaydayaw iti apo kakabsat for the willingness and the wonderful message that Pastor Dennis has shared with us today. Kan kastamot to numalam isumanan iti ag-speak to numalam kakabsat ije Batak Paway. The oras dito'y Europe itatak at 3:20 in the morning. It's 3:20 in the morning. We arrived here in Paris yesterday around 3 o'clock in the afternoon. Kat sinalubong na kami ni Pastor Nelson, iso ti pastor kadeti Living Water Baptist Church dito'y Paris, France. Under iti supervision amin digito ni Bishop Freddy De Vega. Kat mayat ti fellowship mi habang dakam tadalan na pamimot kinita DJ Eiffel Tower. Oo, kasla libro lang kan di kita makit-kita ta social media lang ti pagkakit-kita ti Eiffel Tower. Kat finally kakabsat nakita mimot lang ti personal. Talaga nga kaskala makalwa nga panunutan nga kasla na kay imposible nga makita di gito iti personal kat makita mo ten kakabsat. Kat sa akam napan ka DJ di Jayan dalob kuna anay Jayan dete kwati nakasarra kakabsat recently tinakaw dati na pa nagtakaw ka DJ nga museum very very popular kan historic dadjay dete kasla kwentas sa dete asawa ni dete Napoleon ket napandama tinakawon nga kabsat so nga nakasira ngam praise the Lord ta nakapagpe-fellowship kami aging gana nga aday ti may nga member nga nagpa-birthday ket napang kami
ado nga digiti members da. Ado dakkel deti ministry datoy. 9 years na pela ang church nga napintas ti growth na ta habang tungtungtong kam kini Pastor Nelson makita nga kasla deti plastar ti ministry tayo nga disiplinaryan ni Pastor Nelson. Well, hanakayat iti malada nga miyembro mo may makigimong, hanakayat ti maladladaw. Very strict ti pa nag-implement na ti time. Ti oras ti gimong dati kakapsat, 1 o'clock ti malam. Ngam digiti ashers da, sumangpet ti 9:30 ti bigat. Ta mapanda iplastar di paggimungan. Kas jay ti set up damot kakapsat. So, yeah, amo makita na jay patag iti disiplina na dapat nga kinayan kayat dagiti miyembro. So, adult members daken men, dagiti preachers na dirabi idi madamati pangami na pastor ko na adaba ready nga mensahe nga pang mentoring ko na kat ko na oh pastor ko na I may not be prepared but I am always ready ko na king ko na kat iso nga sige give me 3 minutes ta i-retrieve ko man lang deti mensahe nga i-share ko itang Arabi kasta. So nag-mentoring tayo. I shared a wonderful message last night para kada kita preachers, coordinators, kat from airport pela deta hanggang pa nagdiretso ti hotel me. Intulnog da kam dirabi ito yan mga 11:30 dirabi hinga kapsat. So pela pinag-check-in mi di hotel. So nga in-read ko base tagaturo at natamot ti 2 oras. Tapnon di kas tagat maka-join akmanen kadeti service tayo itatang bigat. But I am always happy and excited and joyful nga haan nga maki-fellowship kada kayo kakabsat. No di kat makapag-minister kada tayo aming nga sangapadan. Glad to see our members all over. Iti ministries tayo, makita kay amin, ita Maine, ita Cagayan, ita probinsya tayo iti Ilocos, ita US, kasi ita California, well, DJ Canada, Singapore, Hong Kong, ita Hawaii, makita kayo aming kakabsat. Ito yung buong screen ko. So nga, praise the Lord. Alahan ko uni-uni pig-pig saan deti boses ko nga gimpasize. Baka umay na kami reklamo tigaro pa may kakabsat. Nga, alano da gapod excitement ko mang-emphasize agad baka jackpot lang magawin na. I'm so glad digite kakabsat tayo. Digite Manila. Ayan, si Marites and Angelo ni Nicole Katan. I'm so glad to see you all. Kakabsat. Hanggang mako amin, daga mo no nagkasya ka dito screen. But once again, thank you Pastor Dennis for that very wonderful message you shared. Marik na kakabsat kay puso ni Pastor Dennis nga kayat na nga kasmay sa nga pastor tayo gat mariknak DJ tarigage DJ puso na nga DJ goal ti apo ti ministry tayo babaan ti panangidaulo iti senior pastor yours truly ket addatay amin nga makatulong ken makasuporta iti trabaho iti apo. To God be the glory. Thank you also Pastor Bear for doing the MC and leading the program today. Ket alaga kapsat, ang ko nga kabayagan, adupay ti kayat ko nga mai-update ka na kayo, before man lang i-kwak deti lesson tayo nga final, ket ma-share ko DJ ministry nga inrugiti apo kada tayo, DJ Italy, so umuna kakapsat. Ket makita kakapsat ti panag-work ti apo ti puso ni
Sister Cathy so di Palermo kani Tita Ditas kakabsat sa J Milan. They have a very big heart. Kat makita nga malaksi J Milan, the Lord will lead us to Palermo. Kat aduti prospects tayo nga actually han ngamin na include di itinerary mi. Iti papan iti Palermo kakabsat. But there are prospects who are waiting for us in the coming next nga umay panag-mission trip. Ito ipalubos iti Apo manan. Iso nga pray for Italy. Kat everywhere you go, kakabsat, at the Pilipino, maglugang ka ti metro, ti bus, magnakay ang takalsada, dalat ta masabat mo Pilipino, ijayan ta istasyon ti train, bus stop, dagiti restaurant, di kita kat Asian, kada Indian, European, Mediterranean, at dalat ta Pilipino kakabsat. Mall at dalat ta Pilipino. Nakaado nga Pilipino yan ti Italy. Kat malaksit ka dagiti Pilipino, nakatado nga different, very multicultural kakabsat iti Italy. Diverse nga talaga. Kat ti permi nga pakadadagsanan tayo kat masapol ti ado nga agtrabaho nga mangikasabat ti ebanghelyo kadigitoy nga tattao. Iso nga we are so thankful to the Lord for opening the door for us HBBC to reach out to Italy, and praise God for that. Kasla di kayo background kadaki di Sunday. Dati kat digiti outreach laeng iti mangrugrugi ni Pastor John iti ministry tayo. Pabara-barangay lang tayo noon. Idi ubingak sumurusuro ta mapanag DBBS ta kurukor. Daki nga da do mga places anyo mo kita kurukor kas kada PPS. Mapanag DBBS ijay Pulange. Digiti ubing nga tagarango. Kada taga Malampa kasta umay da maki DBBS o kasjay per may pabara-barangay. Idi kuan ti outreach tayo kat paili-ili. Mapan ti ili ti pasukin. Numalpas ti gimong ti bigat ti Domingo tamen. Mapan ni Pastor John kasama digiti men. Ubingat pela idi maisursurot. Mapan nag-outreach pasukin. Before that, mapandag outreach iti Bintar. Idi kuan adaluglugan tayo. Digitay Tamaraw. Hasta makitang ti rekta ni Pastor Jun so ako nagkatapo. Mariknakas jay gayam no tignayan nakatiapo kakabsat. Dete kaslang tipa nagkita ti tao kat dete puuna yan go nga go. Awan madla pa nagsardengnan kasjay. Awan pa nag-slow down. Kat no gayam talaga tignayan nakatiapo. Kat maipan na jay burden ti pusum kakabsat. Uray kasanot gagat mo magtrabaho. Tirik nam kasla basit pelat magudgud ilam. Las jay di ba nagritnak itan? Kas jay mat ni Pastor John idi kakabsat. Ili-ili talaga nga numalpas ti gimong tayo tibigat idi bangal daw. Tunukuan alauna mag-meeting manang agsisinan. Mapan manggimong sunat Marcos. Isong agyaman at iti abo ta ni Preacher Rohel, kanda kay nga taga-Dingras, kat may rugrugi yun ti mapan ag-reach out dita Marcos. Kasi talaga nga datayo ti may sa kadagiti kung nagtadadan sa amati mo na nga nag-outreach ide. Ngam datay ti may sa kadagiti mo na nga mang-reach out kadeta Marcos. Maragsakan at ko na ni Sir Rohel nga adda na meet na nga pamilyado itan ubing dagan ide. Oo, nga magimgimong kakabsat. Sumursurot nga maki-DBBS kasta. Kat amo na DJ lokasyon kan DJ tao nga contact person tayo iti talikod ta munisipyo. Kasta, Sunday afternoon, dawapan Marcos, damapan Tumalneg, Banggi, kada Dabila, amin na kita di labo, kasta kakabsat, minalem ti Domingo, sisinan.
Mapan dagiti members na kay nga dadumay da kayon. Santo agawid ti alas 4:30 ti malam 5 o'clock kasjay. Deta banggi amin na kita rota kakabsat. Talaga nga no membro kay di agad ko nang pungnay ni Pastor Jonah rugi nga rugi. Ko naman di ba? Kas di panunot tayo di ay kakabsat. Rugi nga rugi. Ngam di tayo maawatan DJ Gayam ka DJ Rek tana kakabsat. Gapo ka DJ inted ti apo nga dadagsan kan kuana. Kan DJ parabor ti apo ti biyak nagat in the same way kas jayma ti marik na kita kakabsat ngam in a bigger scale idi kwan hala nga paili-ili pa probinsya mapangkagayanan malagip ko nga deta ti maysa ngay mo unay digat deta lasam nag-speak at ije Isabela iti maysa nga youth camp. On our way home, kuna na nga kasta, ora-orada, ite wala sa plano sa amin, pero sa plano ng Diyos, kuna dumagastay man talasam, dagay talasam, dagay mo lagta, ay mga bigatyo, dumagastay man talasam, kuna na ta. Kaya't ko nga makitam ti nagtaudan, kung kuna na, ng runa de lolam, kasta. Napang kami, di tapela magapit ti dalan idi nga sumrek tala sa malaksit ijay logak. So agapo kam di magapit Pritz. Apo rap road detang umati ka apo first time. Di kwan napang kami napan na inmit di gijay kakabagyan na inyam amunat bagbagi na pagamamuam kakabsat kat kayat naman ti agsublin nga apo nakadayong ang agsublita ito. Kas jay no talaga marit namon kakabsat iti calling ti apo ganda dagsen para iti tattao dagiti luglugar agsublita ito edi kwan halos linawas kakabsat nga agpalasam kami paunay kan kakabsat kasla linawas no panunutom gat na banog nga talaga ti agbiyahe kas jay di kwan nairugiti alakapan di ba? Di kwan ada deta BASB tayo. Di kita da Pastor Dennis, da Pastor Bear. Di kita nakukutong na bela idi kakabsat. Awan pa'y buksit na idi. Hanakasla ita nga makitam ti lusok dan healthy. Ngam idi nakukutong. Da Bang Ryan, da Erwin, Brother Ruel Peralta, deta kakabsat. At pambira, nairugi ti alakapan, nag-extend yung gana nga Claveria, pati ta Sanchez na bayag nga nairugita di kita 2007 kasta 2006 Sanchez Mira nga po nga rutikin na kurang iti laborers iso nga eventually hana na ituloy na giti daduma kakabsat. But I believe it's not in vain kasi di pa nakaimula pa lang ti Ebanghelyo kakabsat. Dakkel na banag dayjay. Ita, dati ministry tayo, hala nga pabarabarangay, paili, station tuman margo, paili-ili, probinsya, tatangkat region ton kakabsat. Ayan. National team ministry tayo by the grace of God. Padot viewers tayo. Mas daawan na kakabsat. Uriyan at papanak namin churches. Oh, pastor, pinapanood ka namin. Kung kunada. Nanonood kami sa inyo. Oh, maragrasagan na. Praise the Lord. Mamit ka na namin. Pinapanood ka namin. Kasjay. Kakabsat. That itatan by the grace of God, ti ministry tayon ket internationalen kakabsat. Iso nga, praise God, lumaw-lawa. Ket Europe, deti inted ti Apo. Timun una nga out international ministry tayo ket iso deta Hawaii. That's our first ministry nga inted ti Apo ti HBBC through our beloved patriarch ni Pastor John. Ket makitam ti rektana deta biyahin na ti Honolulu, Waipaho, deta ta Honolulu, daki nga daga Hawaii, Mapantamawi, Kasjay. No kasanulat ta direkta na ide kasta
Kat ti sumaruno by the grace of God, deta ananaganan, Australia. Isot imo na nga ministry nga nairugi kakapsat, babaen mo't iti online. So, all of this, kung nakhan aksidente nga, really, nai-prepare na, kaya, nga nakakita no kasano di pa nangirugi ni Pastor John. Kasjay kakapsat, adda kanya kung dayjay nga sistema. Plus, dito mo't dadagsan ngayon ti Apo, itatagat Apo. Kunak Lord, kasano nga ma-fulfill me dito Great Commission nga lumawa, go ye into all and teach all nation, kunana, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, teaching them to observe. Lord, kasano nga ma-fulfill me, Apo, as a church, deto'y nga pamilin mo, Apo, ijay, ngahan nga mabaybayan, dagiti churches nga na-establisaren. Kasi hanamot na sayaat nga agplant tayo nga agplant, reach out tayo nga reach out, nga mabaybayan. So kasano, Apo? Iso nga, itaman lang kakabsat, iso nga, nakamay-mayat deti pa naka-organisar, deti ministry tayo ita. Adaurnos na, disiplina, systematic. Iso nga dadigiti coordinators. I'm showing to you all of these things, brethren. Tapno makita yo that you are not just a Christian who is attending a church. You are a member who is a part of a mission. Ulitin pa ni Jai. You're not just a Christian who is a part of a local church. You are a member who is on a mission with the church of the Lord Jesus Christ. So nga, we are growing in number, napintas. Amin nga pastor nga papanat, ma-share ko dati set up tayo ti HBBC. Talagang kayat da nga tuladan kakapsat, DJ Plastar kan set up tayo. So, to God be the glory. So nga ala, kablaawak, ti patriarch tayo, kasama ti mama, nagiti amin nga preachers tayo, pastors tayo, kan coordinators, kan dagayo amin nga members kalapsat. To God be the glory. Praise God. So, this morning, for the next few minutes, kakapsat, I would like to continue our lesson from the book of Ephesians. We are on a series about the church. Gapon na tital talangayit itagat ministry. Oo. Kat ti series tayo nga madama, may panggap iti church. So, I taught you, may panggap ka digiti churches ti New Testament. Ti muna dita kakabsat kat iso deti church at Ephesus. Kat one of the things that the Lord had given to us, iso deti unity. From the book of Ephesians chapter 4 verse number 3. Okay, Ephesians chapter 4 verse number 3. Dali lang kakabsat ta, alak da Bible. Okay. Yeah. Ephesians chapter 4 verse number 3. All right. The Bible says, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Kararag tayo. Apo Diyos nga na langitan, agyaman kam ka iti deto yung bigat. Nasapa nga agsapa dito Paris. May J.W. Pilipinas, it's almost 11 a.m. I pray the Lord that you will bless that panagadal me. Thank you that inyadal kaninyem pasais ni Pastor Dennis nga mensahe ako. Katata sa Senior Pastor de HBBC, kaya't ko apo nga i-emphasize kan adada nga ipasagop sa tikin na patid ti panagmaymay sa kan unity apo Diyos. Iti amin nga members ti every local church and outreach. Kan iti amin kat imulam ka di kas iti adipan mo ita makita ti panagdakkel mi panagadumi. Kat nasisita nga elemento deti panagkaykay sami o apo.
Iso nga, ipan mo kadideta ti panunot ti tunggal pastor, coordinator, in charge of members and ministries apo. Nga halang agbalin nga knowledge kada kami nga amumi. No diket agbalin kami nga active nga makipartisipar, nga mangpatibker ti panagmaymay sa amin apo. Nga mangidaydayaw ken ka, agserbi ken ka, ken mga ramit iti trabaho iso deti great commission of the Lord Jesus Christ. Kat Lord, no man there are about 600 members of HBBC around the world who are very active in worship, in ministry, and in helping to fulfill the Great Commission. This is not yet the end of it, Lord. We are just beginning. Kas iti adipan mo, you brought us here in Europe to see how great the need, O Lord, the harvest. Kat hami kumakuna nga, oh, there are yet 4 months, then cometh the harvest. Because if we look up the field, they are ready for harvest. Iso nga apo, kaya't kuman nga imula nga permi deti nasisita element ti unity apo Diyos. So tulungan tunggal may nga dumngeg. In Jesus' name, Amen. Kat Jemot Portugal kakabsat, apo, permi nga makabendisyon deti ministry nga nairugimanan deti Portugal kakabsat. Agasem ni Pastor Dennis, pastor, ni Giovanni, ta Singapore, key person tayo ta Singapore. Ni Faye, di may nga kabsat da, key person tayo matlaang di Australia, asawa ni Nelson. Ni Rogin, dagat ta Rogin, hopefully key person tayo tumot di ta Canada, palubos iti apo. Amen, Rogin? Katatan ni Brother Harold, may kaliman, kadakwada nga kakabsat, pituda. Ni Brother Harold isot inauna, kat nabayag ni Brother Harold at nag-Taiwan, di kwan na limipat iso na ti Europe, Portugal, kat katawa nga mga istorya at kunaan na di picture, iti pastor, iti kitak, dito pagtarusan mi, dito Portugal, kat nakapimpintas nga balay kunana. Ngem ide sumangput kami, agtrabaho kam ti farm, ipagyanami kat kasla kulungan ti baboy kunana. Kat for many years, he have been working abroad. Aging gana nga idi nag-speak at yan ta Singapore, at dakam di tayan da Giovanni idi. Kalpasan di nga preaching ko, nag-message kanya kat kunana pastor, agsangsangit deti puso kunana, agluluwa ag literal. Tamabigbig ko nga tibiyag ko for the past 17 years para kanyak amin. Kunana, awan man lang tinaaramidak nga naindaklan nga para iti apo. Samantalang nagadot inaramid na nga nagsaya at itibiyag ko. Amoyo kasta ti panunot ti Kristiyano kakabsat nga healthy kan marikna nakakabsat iti apo iti biyag na, you know. Iso nga iti family camp tayo last December. Kat permit pa nakabagbag na dedi need ti ministry kakabsat. Kunana at nagpakasyon kat may nagaten. Among pastor kunana idi agpa-invite ka ti ag-surrender nga para iti ministry kunana. Kayat ko ti agaddang nga umay ngem detoy sakak han na makaaddang kunana. Hangagaputad da sakit na di saka na. Ngem agked jirik na kaslang di kunana han naksapay ready nga paaramat. Actually han nakayatan ti agsublit Portugal kakabsat. Tati kayat nan ag full time iti ministry nga agserbi iti apo. Agasem di jay nga dadagsen. Ket I believe haan nga kasla calling lang no di ket desire na DJ nga para ti apo at ma-realize na nga ro ti kinaimbag ti apo. Anat maaramid ko para ti apo kasta. Ket iso nga tatang ko na ta idik sa sarita kami ko nagbrad dum to ti time nga makaumay kam ta Portugal. Ket hang ka madanagan ta i-training ka nga ag-soul winning ka nag-Bible study. Kunahan among pastor idi imbagam nga i-training na kunana nagkaroon ti pag-asa ti puso nga makapagserbi at ti apo. Ured daak di Portugal. So nga he did his best
Kat napintas ti testimonyo na kakabsat kan influence na kadagiti Pilipino ijay. Adu tultulungan na nasaya at permi nga iso nga idi sumangpet kami. Awisan na idahan da makasaan king kuha na kakabsat. Gaputan na mulaan na tinaimbag aramid idan. Kat I share the gospel. Kat permi kuna DJ may sa kakabsat nga taga Tugigaraw. Actually, Peña Blanca, Ayanda. Kaya kuna na, po pastor, kada Domingo ko mga dakastoy kuna na kakabsat. Talagang kaya't damot may experience iti gimong. Kat DJ, may isa nga Romanian. DJ, inpakitak nga video kakabsat. Kaya DJ Romanian, kuna na ni Brother Harold. Ti Portugis na jak maawatan ko na nagat you tell your pastor ka na kadya ibagam ka DJ pastor mo ngagsursuro isuna iti Portugis ali pakita yun na dete ada selfie deta iso bagam nga pastor agsursuro ti Portugis tamang rugi tayo ti church dito ikunan una yun kakabsan kat ko ni Brother Harold Pastor opiserak ti Filipino community ditoy kunana katuno December 14 adda maangay nga Christmas program umayto di ambassador ti Pilipinas ditoy kunana Brad kunang ikararag mo tababaan ti favor ti Apo kan provision na kan no pagayatan na makasubli kami ta kuan kayat ko nga ikandakti kanito nga agsao kadeta nga Christmas program mamit ko dagiti amin na Pilipino diti Faro deta Faro kakabsat ket may isa nga dakkel syudad ti Portugal probinsya isot destinasyon dagiti adu nga babaknang no may panggap ti beach kasi napintas ti beach sa nga resorts di kakabsat isot destinasyon na giti babaknan kasta ket ado nalalawa perme kakabsat so nga excited ako mangi-share kada kayo dakkel we can celebrate this wonderful endeavors that we are doing ngem no kita ti sibubugan na Europe kasla nagbatit pelat mararamidan tayo kakabsat ngem basit siyempre isut pangrugyan iti ado kan iti dakkel. So pray for Europe ket dito'y Paris is istorya ni Pastor Nelson nay makaadok sama tag istorya nga jak mo maka-preach nga kapsat. Ngem parte na ngamin dagitoy aya updates from your senior pastor. Amoyo dito'y Paris kaya kuna istoryak lang ket adu dagiti Pilipino nga kakadwa tayo nga TNT tay kay nasauna ket hanna nagawi den kakabsat. Kumbaga awan papel na. Ngem handamot pagawi den kumbaga ket dito'y dalatan. Tapos makatrabaho da, no ma-hospital da libre kasjay. Kumbaga ket okay, it's it's accepted here kasjay. Pauna yung kunak wow. Talaga kakabsat. Kaya, praise the Lord. So nga, I hope nga we are all on the same page. Kat hang kadilang kakabsat nga digitay para iti pagbiat tayo iti pakaringguran tay lang. No diket by the grace of God, marit natay kumamet iti dadagsen, iti mission. Aya, dagiti karkararwa nga dapat mayasideg iti Apo. Kat, kunak nga road, some people, they try to run life like, kaslang amoy di karison. Aya, detay nuang kan detay karison. Kat, dagiti daddo mga tao, kaslang ti panagbiag na, di jela karison kakabsat, kat, padasan na nga patarayan, nga di karison lat agtaray. Kahit na nga sawan, kat, kasla ti arig na kadatay deta, kat, DJ para iti bagbagi tayo lang ti mapanunot tayo ket mailaksid ni Apo Dios. Di kitay met duma. Umun-una jay karison, maud-udi tay nuang. Umun-una tay para tay bagbagi na ket no adda para mabati isut ided na ganapo Dios leftover. Wrong. Dapat umun-una jay nuang, guyuden na jay karison.
dapat ti panagbiag ni Apo Diyos ti mayon una sakbay nga pare ti pagbagitay because all these things shall be added. Datayo ti giti tattao ti Apo iso nga from that note kakabsat, it's a growing ministry that we have. Kaya't kung ti maysa nga maipasagupsup kada tayo as churches and members of HBBC is deti pananggwardya tayo iti unity iti church tayo. Naipakita ka na iti last Sunday about the beauty of unity. Kaya't kung nga imula dito nga truth kada kayo, nga ti pintas iti maysa nga church, kat saan laeng nga iti kaaduna, tauray nagadot miyembro no aggaapa, aggiinnapal, agpipinangas, ken aggiinninggit han agpipinansin. Awang pintas na nga makitam kadeta nga church. Ti pintas iti church kat saan lang nga DJ makitam di kadakkel ti building. Kat undeniably nakapimpintas dagiti kapilya tayo ita. By the grace of God, may saka dagiti napipintas nga kapilya. Paggigimungan. Deta main awan sa pulen nyo nga kapsat. Ilikos yung basit tama tayo nga mangkita kat Apo, nakapimpintas nga kapilya det ayan tay tamen hangga di kakabsat. Yung uri nagpintas ti kapilya no dagiti miyembro hanamot makikaysa sarili na lapampanunutan na kanya-kanya. Kan hanaamot ti agpasakop iti panangidaulo ti pastor. Dete gaputa professional at dati uneg ti kapilya kunamno sinno natangig kakabsat, hanaamot sumurot, hanaamot at pakumbaba, kan paidalan, nakatangtangken ti ulo na, agamen ka kunam ket awan la pulos, sisiimon na kalatan niya kadagi natangken ti ulo. Anat pintas na nga rod nga makitam ta church no kasta. So nga, hanag kamali ti Biblia, kunahan na to Psalms 133 verse 1. Behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Well, nagpintas ken nagsaya at ngakitan kunana. Behold, amoy behold, kaya nasang da behold, mamatmatam. Kitam kunana nagsaya at ken nagimnas nga makita dagiti agkakabsat nga agtalinaet iti panagkaykaysan. So, church, I want you to know, praise God, we have buildings. Praise God, we are growing in numbers. But the real beauty of every church, halanga beauty, strength of every church, strength and beauty is in unity, kakabsat. So, let us be a part in guarding the unity of the church. Don't be a passive member nga at least mayat nagigimo nga nakikaysaat mo ti gimong hangga di nga kasday lang nga kakabsaan. Gaputa deti gimong tayo na inorganisar ti Apo. Hala nga tapnog daydayaw ken kuan ano di ket mangibunan nag iti sa una kadagiti tattao. Be an active participant in guarding the unity of the church. Number 2, may kaduang in-emphasize ko kada kayo, the initiator of unity. Tingay na sound data initiator. Ti mangi lungalong ipanagkaykaysa is none other than the Holy Spirit. So kasano agbalin nga posible ti panagmaymay sa tayo? Na dumaduma nga church, lugar, konteksto, at the church tayo ti Australia. Sa bali mo ti kala set up ti biyak ijay, the church tayo Hawaii, at the church tayo Cagayan, di tayo Ilocos Norte. Soon, agkaroon tayo tumati church iti Manila. Kat na duma-duma kakabsat. Kung lang tiarig na gumagat, kanya-kanya tayo latan, di ba? But unity is made possible because it is the Holy Spirit that unites us. The Holy Spirit that I have is the Holy Spirit that you have. One Spirit. He is the initiator of unity. Number 3, nakita tayo the responsibility. Our responsibility is to guard the unity of the church. And then number 4, the opposite of unity. Talo din pakita, nag-aaway-away,
kanya-kanya, naghihiwa-hiwalay. So, deti lesson nga adalan ta ita is, how do we keep unity? Si bibiyag kayo ba'y kakabsat? Amen? Kat amoyo, deti level, deti message, kat isut level tayon. Iso nga, I expect nga, haan kayo nga kasla, digite, mangrugrugi lang nga Kristiyano nga, awan, han na makita connection ti biyag na iti deto kakabsat. All of us members are in the level that kasla kumano pamilya, umado tayo, kas anak, haan nga dete, ubing-ubing nga talabagi na pampanunutan na, let's help. So, how do we keep unity? Number one nga ipakita kada kay di Sunday is, we need to value the church. Amoy ka na sa undeta, value kakabsat. Ipatag. Siyempre, hantay expecten nga dagiti, han nga namati, ipatag dati church. Anak ko mapakialam da kakabsat. Di ba? Kadakwada agad, tila napatag agad, handa maipatag iti church at tinapatag lang agad, iti tatawa agad, deti pagbiag. Di ba? Inaldaw, basta si bibiyag ka, adda kwartam, maabot mo dagiti pangarap mo, kasta taray ti panunot, dagiti awan pa iti apo ti biyagda. So don't expect the unsaved nga ipatid dati church. Aduma dagiti tao nga religyoso. Ngamaang nga di church tinapatid kadakwada, relihiyon ken tradisyon tinapatid kadakwada. So, sino nga ruti mangipatid iti church kakabsat? Di ba? We don't expect the unsaved to do it. We don't expect even the government. Numampay di gobyerno tayo, hana tayo magkindi nga pigilan. Wano persecutin nga kapsat. But it is not the government who will value the church. It is the people of God themselves who will value the church. Kada mo yung sabi ko mata, dakas ta kadakil nga panunot ken puso tayo kakabsat, nga ipantiapo, yan tabiyag tayo. Ikan na tayo kumaamin, iti apo, iti puso ken panunot, detat kararag ko, nga tunggal may sa nga miyembro, amo na nga ipatag iti church, iti apo. Apay kakabsat, kasanukat ti patag ti church. Nakita tayo di last Sunday, it is Christ's agency to reach the world. Oh, you see? There are 8 billion people in the world. Manulang di kita pagkargarawan teng ili 20,000 population, 30,000 population, di talawag, manut population na, I think around 100 plus thousand population. Di kita lang paggunggunayan tayo. But if you look at the world and if you look at the heart of the Lord Jesus Christ, kakabsat, He is coming very soon. Ngan-nganin malpasen kakabsat iti lubong. Tarikagay na kakabsat that all men will come, all men will repent, all men will hear the gospel of the Lord Jesus Christ. Katilanamnamaan ni Apo Jesus kakabsat, nga mangipatungpal iti dayta, kat awan sa bali, no di iti church na, and we are that church, you know. So, we are Christ's agency. The value of the church, He died for the church. Natay day cross, tapno katangan na dagiti tattao ket agbalin nga para ken kuana. And the value of the church, it is where our families will thrive. You know, the world where we live is broken. You know, it's dark. Ket deti church kakabsat tinakapimpindas nga pagroan dagiti biag tayo ken pamilya tayo. And if there is number one attack of Satan, listen to me, the number one nga attack ni Satan, realize this, brethren, amok nga he is attacking our lives. Yes, I validate that. No ado kada kay dagis struggle ita, agkarigatan, perhaps the devil is oppressing you. But why is he oppressing you? Tapno agbaling ka nga weak member iti church. Deta lang kakabsat. I hope you see always the church as the context of your life as a Christian. Halang nga tim kung kunam ka, tirtiraan nak ti kabusor, permi nga banatan nak ti diablo. It's not just because he wants to target you.
tiraan na ka ni Satanas, tapno agbaling ka nga nakapsot nga miyembro ti church. That's the real thing. O, amok nga tirtiraan ni Satanas dagiti pampamilya tayo. Relationships of husbands and wives. Dagiti anak tayo. Kat permi nga madadagsan anak, kadagiti anak tayo dagta. Dagiti young people tayo apo, dagay nga young people, kumusta kayo? Saan ka di akakapsat nga awan ti Senyor Pastor Rio kastalatan ti obraan tayo. Are you listening? Oh, no da kayo ma-review hang kay ka di rebelde nga kapsat. Hang rebelde ti obrayo tiraan na kay ni Satanas apay. Saan nga gaputa kayat na kay nga targetan? I hope you realize today don't just see nga dakailaang ti target ni Satan kakapsat. Hala nga sika. Sikat targetan na ngam ti talaga nga target na kakapsat. That church, the body of the Lord Jesus Christ. Kasi there is something more than your personal life, and that is the work of God, the gospel of Jesus. Kita nyo, nagbalig ni Satanas nga kung laapan ti panunot na tayo nga miyembro nga kanya-kanya latan, datay latan, ado problema, anang pakialam ko ta ministry, kasano makatulong ak, nakabis-busy ak, kung natay latan kakapsat. Anat mapasamak ti church. Han na ma-accomplish, DJ tarigagay iti apo. Di kan, kunan Satanas, kuna na, nagbaligi ak. Handa nga maarami DJ nearest and dearest to the heart of God. That is soul winning and mission and church planting. Tapay, nagbaligi at nga nang kulaap ka digiti miyembro. Nagbaligi at nga nang parigat digiti miyembro. So nga itaan kita mo, pagrason dat rigrigat dan, pagrason dat problema dan, awanan, handa matulungan ta pastoren, handa makikaisan, digitay mo daduma, bisin ti pang pangarap, pabaknang, ad-adal, kadadam aminen, kuna ni Satanas, awanan, mabaybay, anda ta church dan. You know, I hope you realize today, I know that individually each of us are being attacked by the enemy. Each of our families are being attacked by the enemy. But it is not just you that is the prime target of the enemy. It is the church of the Lord Jesus Christ. So kas miyembro, ipakita dito, agreeing kayo, wake up kakabsat. Kuna mahapo, sana mabalin nga digitoy nga pagkumikuman ti panagbiag parikot, isot makaigawid kanya, nga jak ma-fulfill ti function ko apo iti church. Masapol apo nga kanak ti parabor, tulungan apo nga sala ti bagbagi. Amoy ori dito ilat mesa nga realization nyo, nga aware kayo ita nga bigat kakabsat. Dakkel ti na-accomplish dito nga message ta biagyo because it will help you think bigger. I know many of you are thinking big, but you should see the bigger picture. Dahil ipagpakita ni Preacher Glenn the Wednesday night. Diba? Nagpintas the message na. You've got to see the bigger picture. That your struggles today are not only meant for you. The blessings of your struggles are not only meant for you. They are meant so that you can be a help in the church. It's not about you. Christians, it's about the church, kakabsat. Tandaanan nyo deta, kakabsat. Deta design iti apo kada tayo. So nga, kastat kapatid ti church. Nakita yo? Napatid ti tunggal miyembro. Ngamti, kaya't ko nga ma-realize yun, patid ti church, kakabsat. That's why we should keep the unity of the church. Hanga dapat datay ti instrument nga mawag-gawag ti church. No di kat datay ti instrument nga tumipker dapat deti church. O, amen ba kakabsat? O, tata number 2. O, na yan, nalisto ti oras. Okay, si bibiyag kayo ba'y? Tayag yung man ta ima yun si bibiyag kayo ba'y? Kitakman, magano, di yung may tayag ta ima yung kakabsat. Kita, paaya, bantay ta ambulans yan. Delikado, nahan yung may tayag ta ima yung. Okay, very good. Very good. Okay. At makita makikita kay amin ha. Makikita kay amin dito. So nga no, at dati ang susugal dito nga dagmumuling-ling. Napo.
maka-encourage kayo nga permi kakabsat na maka-bless di kita. Agdudumog kada agmulang maka-bless nga permi. Okay. Now, numawa magkindi kasi ti Apo makita ka talaga nga attentive kayo. Praise God. Secondly, kakabsat, okay, deti tigayat ko nga basa po na pagduelan before I close. How do we keep the guard the unity of the church? Grow in love for each other. Deti man tim another nga imulak kada kayo kakabsat nga bukil kan sibugan nga bukil kada kayo. Deti grow in love for each other. Nagrigaten kakabsat aya. No umat adu tayo, ngam di mo't dumakdakkel, iti ayat tayo, iti tunggal maysa. Awam pakialam. Yeah? You know, the opposite of love is not only hatred. The opposite of love is apathy. It is the I don't care mentality. I don't care about you. So the opposite of love is not only hatred nga I hate, kagurat no. The opposite of love is not only hatred, it is apathy, kakabsat. No care and concern at all. Kaya kung iparealize ka na kayo that nga bigat, I hope you realize this, that the Christian life, listen listen to this what I'm going to say. The Christian life is a life of love. Ti dapat padakkelem no Kristiyano ka, halanga ta income mo. Are you listening? Halanga ti dapat padakkelem ket deta level ti education mo. Ti dapat padakkelem no Kristiyano ka, ayat. Ayat kakabsat. Kung ti daduma ket work is life. Iso nga gaputa isot amuda nga biag, agad isot focus trabaho. Ti daduma met money is life. So nga ti focus da kwarta. Kung amo ti daduma travel is life. Iso nga ti focus paspasyar. Ti daduma family is life. Iso nga ti focus family. Nga kaslapay met kuna dagat ure maon amin basta da pamilyam. Kat no Kristiyano agad han na mabalin nga awan church mo kakabsat. Family is life, konada. O, digiti da dumamat, coffee is life. So nga, amin na klase ti kape. Amin nga pagkapyan. Talaga nga, unuron na. Ay, agumang, dagat ti Europe, kakabsat, ti pagkapyan. Di kita amin, di kita tsanggitay, di ta Pilipinas, ti arid na kakabsat. Pagkapyan namin dito. But listen to me. Dahita ka di, ti dapat focus ti Kristiyano. No nasave ka kakabsat, is work the main focus of life? Is money the main focus? Is travel? Is family? Coffee? No. Listen to me. To the Christian, love is life. Kung na dito, Ephesians chapter 5, verse number 2. Okay? Ephesians chapter 5, verse number 2. Kastiti ko na. And walk in love, as Christ also hath loved us. Listen to me. Walk in love, as Christ hath loved us, and hath given himself for us, an offering and a sacrifice to God, for a sweet smelling savor. Amuyo, ti Apo, impakita na nga ti focus na panangayat ka da tayo kakabsat. Nagaduti asikasun ti Diyos, universe, impakita ka da kay ti may sa akan ito deta. Dagiti planeta, dagiti heavenly bodies, noing kayan ti earth, dagiti ipon kada, dagiti panag-iipon gayam dita taya. Dumadara kada yellow pin, kitan amin ti Apo, di kita kakabsaan. But did you know nga ti main focus ti Apo kat di pa nagayat na kada tayo? Of all the creations, we are the apple of God's eye. And of all the people, datayong anak na isot sentro ti ayat na kakabsat. To God, the main focus is love. Iso ako na nagat, as Christ has loved us, so walk ye in love. Ang nakayat ni Satanas nga isot dumakil king kataayat mo. Ti kayat na nga dumakil at tagang gagatala trabaho, ti makit kita. Panang padakil ta income mo, iso latakit kita.
Ta kwartam latta. At iso nga ron ti agraira ta Facebook. Pati Kristiyano maimpluwensyaan na. So natakit kita na. O family, coffee, milk tea, travel, motorcycle, kumpurme, isot kayat ni Satan sa makita tayo lang kakabsat. Han na kayat nga grow ti ayat tayo. As your pastor, I would like to plant this to you. You have no idea how your life will be truly blessed and happy, not because you have more work, not because you have more money, not because you have traveled many places, not because you have tasted many coffee, but your life will be truly happy, truly blessed in the Lord if you walk in love. Walk in love. Katlaglagi po nyo, nga ti panagbiag, it will mean nothing. Awang kwenta ti biag, no awan taayat kakabsat. Did you know that? 1 Corinthians chapter 13. 1 Corinthians chapter 13, kastidi ko na verses number 1. Though I speak with the tongues of men, kita nyo, and of angels, and have not charity, I am become a sounding brass. Awang gayam kwenta, ti amin nga aramiden tayo, no awan deta ayat. So, kaya't ko nga i-point out itang bigat, nga ti importante nga ingredient ti unity, iso deto ayat kakabsat. Though I have the gift of prophecy, I understand all mystery and all knowledge, and though I have all faith, I can remove mountain, and have charity, I am nothing. 3. And though I bestow all my goods to feed the poor, though I give my body to be burned, and have not charity, it profited me nothing. Natulong ka pa yan. Ngam awan ayat ko na, it profited me nothing. Imagine, all your efforts mean nothing to God at the end. Sa dulo ng buhay mo, nagbanag nga awan serbi na aming nga nagubambanogam inubram ti biyak mo. Gaputahan na nakita ti Apo day di ayat ken ka. Amuyo ti hantupulos nga lipatan ti Apo kada tayo. Hanga ti malagip to ti Apo kat kasano ka adu kwartam nga antabang ko. Hanga ti malagip na kasanot ka gato tinaragpat mo ti adal mo. Tinto malagip ti Apo gan ka Hebrews 6:10. God is not unrighteous to forget your works and labor of love. So, makita yung itakakabsat that the Christian life is a walk of love. Ayat kakabsat. And listen to me. No apay mat nga datay ngaming agbibiyag. Ayat Kita nyo kaya lang, ti problema, wrong DJ to wrong ti ayat. Tanyo. Kung natilubong, at the mesa nga sikat nga kanta nga idi, ubingak, mangmangag ko, na may patpatukar no ko idi. Daka mo no sino ti nalagyaliwigipon, digiti na ipanganak ti 80s kada 70s, kat no ibagak deti title di kanta, kat sigurado nga amuyo no sinot ng kanta deto. Kuna nagat, the greatest love of all. Kuna na, di ba? Is to love yourself. Hindi ba, deta kakabsat iti mang pawpawarot ti lubong itata? Am I correct? Loving yourself. They love themselves so much. Iso driving force ti daddo mga tattao deta ita. So the world says, love yourself. Kunamot ni Satanas, no. The greatest love is to love the world. Ayatem dito nga lubong. Kasjay. Iso deta driving force ti ado nga tao. Panagayat ti lubong kakabsat. Perme, di ba? Digiti mo't daddo ti driving force da. Love for pleasure. Lovers of pleasure. Ti permi nga paggugusto da unay kat ragragsak, entertainment, pagkakatawaan, pagpapasyaran, mabsog ti mata, mabsog iti panakarelax ti bagbagi, lovers of pleasure. Digiti madaduma ti driving force iti biagda, love for money. Iso da ko na ta 1 Timothy 6:10, the love of money. Iso nga apay,
Di kita problema ti flood control ita, kakabsat. I am not trying to be issue-oriented. But the root of it all is what? Love. Are you listening? Laglagi po niyo kakabsat. Ti pang pawpawarot ti biyag ti tao kakabsat. Iso deta ayat. No hanga panagayat ti sarili, panagayat ti lubong, panagayat ka dagiti ragragsak, iso dagiti aggiinom, agbibidyo okay, nga uri na mas kumaturo mo hanggang makaturo, gana ta nakaring-ringgor, ti karuba, kanda dumapay, di ba? Di kita bye-bye, kanda dumapay, mall, bigbigat ti Domingo, datati tao, at a pleasure nga rod kakabsat. Oh, money, so nga permit kagat ti tao. Diba? Dito yung Europe kat pa, naikan kakabsat. Uray Sabado, uray Domingo, say kita trabaho, at kasam deta agsweldo ka 2,000 euro, 2,500 euro, 3,000 euro, ti kada bulan. Pampanunutom ko, apaw, dumaktakkel ti masig ko, makapatak durak ti balay di Pilipinas. Amo magkadatay dita Pilipinas, nang runa ta probinsya, tikas la definition tayo ti success nga status ko, gat no nakapabalay ka, no dalugam mo, no adot dagdagam, successful ka. Aya, kasla definition tayo ti status ko ti successful nga taod ta, di ba nga kabsat? Iso nga ni may kaditi abroad na katapaw. Deta no hanga balay, logan, apo, dama ko na muteng nga nag-travel ka. Ala, kada kami travel kami nga hanga so deta ti goal mi nga success ti kuami kabsat kat mission trip. Di ba? Pero anyway, anong karon iso nga makita yo timang pawpawerret deti lobong ayat kakabsat. Ngem no na isalakan kan, baliwan ti apo ti turong deta ayat mo. Iso nga sapay kuma, ta evaluate ang tabiyag mo ita, nupod no nga na isalakan kan, digito'y kadipelang ti paggaayat mo, ta sarilim, tinainlubungan, digiti ragragsak, kwarta, digita kadipelat paggaayat mo kakabsaan. Unisot ayan ti pusom, listen to me, no na save kan, ti kayat ti apo kakabsat, ti ayat tayo. Number 1, God wants us to love Him. Iso na ti dapat ayatan tayo. Luke chapter 10 verse 27, Thou shalt love the Lord thy God with all thine heart. Oh, do you love the Lord? He answering, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, and with all thy strength. God wants us to love Him. May ikadwa, God wants us to love our spouse. Oh, do you love your wife? Kuna na Ephesians 5:25, love your wife. Kuna na mo Titus 2:4, nga dagiti asawa nga babae, ayatan dati asawa da nga lalaki. Oh, God wants us to love our enemies. Number 3. Di ba? Kuna na ta Luke chapter 6, 27-35. Han kumalang ati ayatem kakabsat kat dagitay mga ayat king ka. No di kat oray dagitay nagaramid iti madigan ka, ayatem ida. O, adaking ka deta nga ayat ni Kristo, no awan. O, no ti tao, ada inaramid na nga madigan ka, do you hate them? Or do you pray for them? Anat agar-ari king ka kakabsat. When people wrong you, do you hate them or do you pray for them? God wants us to love our enemies. Number 4, God wants us to love our neighbors. Di ba? By showing good to them. God wants us to love His pastors. 1 Thessalonians chapter 5, 12-13. You see? At ako na nag-esteem them very highly in love for their work's sake. And then, listen to me, God wants us to love the brethren. Innum deta kakabsat, permi nga nagado deta ya. But God wants us to love the brethren. John chapter 13, verse number 34. You see, by this shall all men know that ye are my disciples, if ye have love one to another. So, in summary,
Love is the key to our relationship with God. It is the key to our relationship in the home. It is the key in our relationship to the unsaved. And it is the key in our relationship in the church, kakabsat. Iso nga no, dati dapat aggrow kada tayo. Panagayat. Iti apo, panagayat ti tunggal maysa. Panagayat iti church. Because love will unite our church. Are you there? Oh, you see that? Eket the default system ti human nature tayo, kanya-kanya. Inggitan, chismisan, agpipinerdi, pagalingan, di ba? No kasta ti plaster ti church tayo kakabsat, han na aggrow, it becomes a very bad atmosphere and bad environment. This is the work of carnality. Hanagar-ari the Holy Spirit. Now listen, love is the fruit of the Spirit, kakabsat. Galatians 5:22. But the fruit of the Spirit is what? Love. So again, if there is something that we need to develop and it must grow in us, it should be love, kakabsat. Not love for the world, the worldly things, not love for pleasures, not love for yourself, not love for money, but love for God, love for the church, and love for each other. So nga ti saludsudad ken kay iti deti nga bigat, anat agar-ari kada tayo kakabsat. Carnality or spirituality. No makitam ita dagiti kakabsat iti apo, kunam ka digat kaabay mo, kunam ka digat I don't care, uno kunam ka digat how can I help you? Alam ang panunutan nyo man ita kakabsat, kita nyo man digita kaabay yo, do you just say I don't care? Your life is your life, my life is my life. Or do you ask this question now, how can I help this brother? That is the kind of spirit and mindset that dapat developan tayo kakabsat. How can I help you? Amen? Oh, do you only ask, tika di lang damdamagam ka, how can I be blessed? Kasano nga tanga mablessan na kung kunam? Or do you say, how can I be a blessing? No, agan andar di ayat king ganti question mo, how can I be a blessing? When was the last time nga dinamag mo deta ti sarili? How can I be a blessing? Kad dinamag mo di sa bali, how can I be a blessing to you? Are you listening of that? Do you always ask, who will help me? Sino bang tulong nga takanyak ti biyag ko? Or tinagbali na prayer mo is, who can I help? Diba? Sino't mabaling ko nga tulungan? Brethren, listen. Carnality will only divide the church. Carnality is being self-centered, being too occupied about yourself. Hanga kasta kakabsat iti dapat nga panunot ti tunggal member ti church. Because the Christian life is a life of love. We must grow in love. Grow in love for each other. Grow. Kaya nga sawan, hana automatic ka. You have to really let the Holy Spirit, let that love of Christ grow in your heart. Amen, kakabsat? Hello? Oh. Grow in love. Kat uri ka, dakay nga kakabsat nga dadita abroad. Hanga, dakam dito. No di kat aggrow ti ayat yo kakabsat para iti trabaho iti apo. Amen? Oh. Nagmayat. Magpaka-bendisyon the message ni Preacher Glenn iti Wednesday kakabsat. Paunay ka. Makitam di ayat na ti apo kan ti ministry ti pastor. Kakabsat kan iti church. Amen? Oh, datay ti aksisin nakit. Haan nga at pipin na sakit. Grow in love. Alaman damagaman ta kaabay mo ita. Brother, how can I be a blessing to you? Kung naman. Sister, how can I be a blessing to you? How can I help you? Grow in love. Very simple, very basic dito in-share ko kada kay nga lesson ita, but listen to me. A church can never be united when there is no love. It's very simple, very fundamental. But just like in every home, it is love that unites. And in the church, it is also love that unites us all together.
Amen, kakabsat? Oo. So nga, ituloy kong tumanan to minsan. Pero may nga, napintas dito lesson tayo kakabsat, iti unity. All of God's people say? Amen. Okay? So, kumusta kayo, Tita Main? Buhay na buhay pa kayo? Okay? Tikunak ka kay di Friday. Kita nyo man, kita nyo believers. Yung kay mamut alaman nun hanggang ete. Agap apura kay latang agawi din kakabsada. Kay mati umunang agawi din. In kay matmitan, kita nyo believers. How can I help you grow in your love? Agap apura ka agawi. Tada bang panunutam. Bira, may busanak ti Machenda. Wa Machenda ako, nakabaybayag tumuti pastor na nag-preach. 11:30 na ako magatang ko. Nalaas ta ikanan. Naibusta baboyan. Sa, man-manutay nagkikita twice, thrice a week. Iso nga, take time. Pakialamano ka, hello Brad, kumusta sis? Brad, taga-ano ka? Adamang itulnog kan ka. Makitam, Jacob, sa nga ti agawit ka, dahil tap, bawkod mo nga pariko ti bambanon. Go to someone, Brad, kumusta ka? Can I pray for you? Kasjay, grow in love. Ibaga tayo man amin, ready, go. Grow in love. Amen? Praise the Lord. Let us pray. Heavenly Father, we come to you with thanksgiving and praise, and thank you for the message already shared by Pastor Dennis to us. But God, I pray that you also bless the message I shared in our final service, Lord, final part of our service. Ket permi nga dumakkel ti ministry, makita mi apo ti puso, ti kayat mo nga mapasamak. Iso nga, apo, kayat ni Satanas nga wagga-waggaan na kami, nga dakam tet pipinnerdi, nga hang kami nga awang pakialam itong galmaysa, wala kaming care sa bawat isa sa church. Kaya Lord, I would like to really plant this from your word, nga deti ayat ti dapat dumakkel kada kami wapo. Hanga panagayat ti sarili, panagayat ti nainlubungan, panagayat kadagiti ragragsak, no di kat hanga panagayat ti kwarta, no di kat panagayat ken ka, panagayat ti church, panagayat iti karkararwa po Diyos. Iso detat dumakkel kada kami apo. Iso nga hangkam kumagawit apo nga kaslang knowledge lang iti nagbati kada kami. Uno reminder lang tinagbatihan ko ma. Agawit kam ko mga the action plan ti biyag mi apo. Kadagiti kakabsat ko nami ko magat apo itang alawas. Ay sinot babaling ko kasarita nga sharean ti gospel. Agawit kam ko mga panunutan mi nga i-apply kat ko nami. Sino nga tat kabsat nga mabaling ko bisitaan. Sinot mabaling ko ikararag. Kasano nga makatulong at kadigiti nga brethren. Lord, my prayer is napaot nga message na, diba? Saan kumala nga nagtalinaid kada kami nga knowledge, one reminder lang isuna. Kami kung kuna nga thank God for the reminder, no di kat ti kumaapo realization mi, adda obraan mi apo Diyos. We should visit someone this week. Maybe someone who is sick, we should call them up. We should encourage someone. Lord, help us to practice and exercise this message in a very practical way, O Apo, itang alawas. Lord God, kat pakawanan na kami, no ti daduma te labagimit mapampanunot mi, Apo Diyos. Uno digiti na inlubungan, isot turong digiti panunot mi. Uno panagayat ti pirak. Lord, forgive us, O God. Help us to grow in love for you. Bless every one of us and dismiss us with your blessing today. In Christ's name we pray. Amen and amen. To God be the glory, kakabsat. God bless us all. Amen. Praise the Lord. Thank you, Pastor Proby. Kakabsat, nagpintas nga mensahe niya, kakabsat. Kahit masapul nga iwaras tayo ti panagmatatayo tapnon matulungan tayo, dagiti kakabsat tayo nga nakapoy pa iti pamati na. Kahit blessing kakabsat dagiti nga messages kat maigan tayo tapnon adadapay nga maaramid tayo jay trabaho iti apo ken dagiti ministry nga naipatalik kanya tayo. Amen? Okay, so tumakter tengar kakabsat, kumanta tayo iti maysa. Amen. Let's sing the love of God.
start on the first verse, sang. The love of God is greater far than tongue or pen can ever tell. It goes beyond the highest star and reaches to the lowest hell. The guilty pair will down in air. God gave His Son to be. He's every child He reconciled and pardoned from His sin. Oh, love of God, how rich and new, how measureless and strong. It shall forevermore endure. The saints and angels song. When hope its time shall pass away, then earthly thrones and kingdoms fall. When men who hear and peace supreme, and rising hills and mountains fall. God's love so sure, shall still and new, all measureless and strong. Redeeming grace to Adam's race, the saints and angels song. Oh, love of God, how rich and new, how measureless and strong. It shall forevermore endure. The saints and angels song. Last verse. If the ocean feel and where the skies of parchment vein, where every song uttered and wing, and every man ascribed by trade to write the love of God above, would make the ocean right, nor could the scroll contain the holes whose checks from side to side. Oh, love of God, how rich and pure, how measureless and strong. It shall forevermore endure. The saints and angels song. Amen. Let's pray. Apo Diyos, idaydayo da ka iti dito yung aldaw. Agyaman kami, Apo Diyos, iti mensaheng impalasat mo, Apo Diyos, kani Pastor Proby. Kaya't Lord, pudno launay, Apo, haan kumalang agbalin nga pamalagip. No di ket da Apo Diyos, aramiden mi itang alawas, mang kumusta, ken mang encourage ka dagiti kakabsat. Tawatin mi, Apo Diyos, nga sukatam ka di Apo, dagiti riknami Apo Diyos, iti rikna iti panagayat Apo iti trabahom. Tapno nadadapay Apo Diyos nga dagiti aramiden mi Apo ken ka, ket mapadayawan ka Apo. Tultuloy mo met Apo Diyos nga tulungan iti adipen mo, urepe Apo Diyos iti panangusar mo Apo kanyana, iti panagpreach na, ket dawatik Apo Diyos nga tulungam, punwam ti kinasirib, ken kastamit kanyami nga members Apo ti HBBC. Sapay ka di Apo Diyos, ta makita mi dagito nga mensahe, nga agbalin Apo Diyos nga isut mangidoron kanyami, nga mga ramid pa'y kadagiti pagayatam iti panagbiag mi, mangsipot Apo, mangkita, iti panagmaymaysa ken makipagmaysa kami Apo, iti trabahom, tapnon iti kasta Apo Diyos adado pa iti maaramidan mi. At Lord, sinasinayan na kami Apo nga napnuan iti pamendisyon, nga balunan mi dagitoy Apo Diyos, nga iso iti usaran mi, kadagiti papanan mi Apo Diyos, nga tattao ken ministry ngin talek mo kanyami Apo. Indisyon ti panagawid mi, ken urepe Apo Diyos iti gimong jay Batak Paway Outreach ken dagiti ministries Lord. Because all these things we ask in Jesus' most precious name. Amen. Amen. So we are dismissed kakabsat.